Nabuya tayong camera. Yun, good morning Ate Grace. First honor si Ate Grace. Try na natin mag live stream. Yan, mega love shoutout kaibigan Rodel Relox. Shoutout nga pala sa mga kaibigan kong nandito sa amin lugar. Sa lahat ng Natividad family, Sarilla family, mga pamangkin ko. Okay na ba? Mabuti na LS ko na. Okay na po, medyo okay na. Kakayanin na natin. Pangalawang tusok, kabayan tunying from Rodel Relox, Mangyan TV. Salamat kaibigan Rodel Relox. Long time no si kaibigan. Wala palang jacket. Mega love shout Ate Rosa Vicky na yung pagbibigat. Good morning din Ate Ate Rosa Besi. Yung mga jacket nyo linaban ko po kaya mga walang jacket muna kayo kasi ng New Year tsaka Pasko puro mancha. Tam sa kaibigan host. Yun, may moderator ka na rin Ate Ate Preni. Thumbs love kuya. Salamat po Ate Emma sa Elfin Hands. Yun, may jacket ka na rin po Ate Emma. Try na natin mag live stream kung hindi na bumanat ang ating ubo. Pero sana hindi na. Yun, may moderator ka na rin Ate Ate Fred. Mega love shout out to all here with stop and love and care emoticon. Agyamanak from Rosa Bisi. Baba na kayo ng link baba kayo ng link para una nating ipin. Yun, shoutout sa 8 viewers. Long time no see po sa ating lahat. Medyo may cellphone ka pa yata. Meron pa po. Pero hindi na po katulad nung dati kabsat na pirmi. Lalo na no Rabi pirmi na tupak na nagpaturog. Pa-support naman po kay MC. Yan, pa-support naman po dyan sa ipipin ko yung inan ni sa mga hindi pa po nakadikit. Ate Emma, pakidikit nga po dyan sa nakapin kay MC Cat 22 Vlog. Ang aming pong kaibigan. Ang aming kaibigan na terminate ng kanyang YouTube channel. Kilala niyo po 'yan. Mega love shoutout my friend Nel Andrew. Salamat sa pagpunta kaibigan Nel Andrew. Nel Andrew, may ko pa dyan. Padikit nga dyan sa nakapin. Kilala mo yan? Na terminate kasi yung channel niyan. Dahil sa dahil sa mga mababait na hindi natin alam kung mababait na mga tao. Kilala mo yan, Nel Andrew? Yan ang kapin, yung binaba ni Ate Grace Lorente. Pa-support naman ulit para makabalik siya sa YouTube.
Medyo may sipon ka pa support naman. Thumbs up. Sis Grace, hi from Ate Frenny Vlogs. Happy New Year. Happy New Year. Kanyam. Paimbag ka, launay. Win-win, Ate Rose. Medyo okay na mo. Then, isa na, try ko na nag-live stream no, tupakan di ko. Tuyok na. Gusto na pagkaramdam mo, kuya? Medyo okay na po, Ate Emma. Okay naman na. Pero medyo pumayat yata tayo. Mula nung nagpabaksin ako. Buti pa nung hindi nagpabaksin, hindi masyadong sakitin. Pero siguro sa nung nagpabaksin kasi ako, medyo uminom ako ng kaunti. Uminom ako ng Red Horse. Kumusta kaibigan? Okay lang kaibigan, Neil Andrew. May moderator na. Good morning from Neil Andrew Vlogs. Padikit naman po dyan sa nakapinot. May isuyo naman po si Tuming. Huwag madami, oy, ha. Maya naman ako niyan. Sa Madam Grace na lang, ha, from Ate Grace Laurenti Channel. Ingat na sa mga paglagay ng link. Umakyat kasi yun, kaibigan Neil Andrew, umakyat sa live stream ni Ate Miralisa. Ninja yung gamit. Kaya pag ninja yung gamit, tatanungin ko kung kaninong main. Ito pala isang isang learn. Pag may pumasok sa live stream nyo, lalo na pag naka-streamer kayo na hindi nyo naman kilala, o kaya ninja yung gamit, tanungin nyo agad yung anong main. Pakibaba nga po ng menu para gano'n na lang, kasi yung ginawa kay Ate Miralisa, hindi siya nagbaba ng link, kaya ibig sabihin ninja yung ginamit niya. Tapos umakyat yung tao na yun pala may gagawing hindi maganda. Kaya kung may gamit kayong StreamYard at hindi nyo kilala ang isang isang viewers nyo, lalo pag hindi nagbababa ng link, tanggalan nyo ng jacket para hindi makakyat, hindi makapagawa ng kalokohan. Madam Man, good ka Madam Grace. Anong reason na terminate? Sayang naman. Main mo ba to, James Flight TV? Main mo ba to, kaibigan? Kasi main lang ang jajakitan ko, kaibigan. Tusok host from GMCN2 vlog. Ito, GMCN. Ang main niya is GMCN, walang to. Pag sabi kong main ang gamit niyo o ninja, mga kaibigan, para nag-iingat lang tayo sa hindi naman sa nagdududa ako. Maganda yung nag-iingat din. Kasi mahirap nang ma-terminate ang ating channel. Lalo na sa mga gumagamit ng ninja na hindi nagpapakilala. Mega love shoutout sa iyo, host, at sa lahat from BMCN2 Vlogs. Mega love shoutout from James Flight TV. Palab-love sa bago kong upload from Ate Emma. Sige po Ate Emma. Pag ninyo po yung gamit, may kisuyo po siya, so magsabi po kung ninja at kung anong main channel nyo. Mega love shoutout sa lahat from Lonbit Iksalan. Sa bagay, tama ka po, Kuya Tunying. Kasi mahirap na may nangyari na sa ating ilang beses ko nang naranasan to sa aking mga kaibigan. Ninja yung ginamit niya sa pag-attend niya sa live stream, na halimbawa ganitong live stream. Pero wala nang problema sa akin kasi naka-direct ako, hindi naman ako naka-StreamYard. Paalala ko lang, at sana sa mga gumagamit ng ninja, huwag kayong magagalit. Para din naman sa atin to, learn din sa atin to, para din sa inyo kung sakaling mag live stream kayo at gumamit din kayo ng StreamYard. Maging safe din yung inyong channel. Pare-paras tayo nag-iingat, iningatan natin ang mga channel natin, katulad kay Ate Miralisa sa channel na hindi niya masyadong naingatan, masyado siya nagtiwala, kaya yun ang nangyari.
Naunahan mo pa ako mamuni kasi natulog ako ng 7 months from Bros. Ay, Ate Bros channel. Teka lang. Anuhan ko lang tong si Ate Bros channel. Jajakitan na kita, JMC jajakitan na kita, JMC. Kasi alam ko, ang main mo, JMC din eh. James Flight TV jajakitan kita kaibigan. Palablog naman po ng pa-support po ng ni Ate Emma Elpenghand. May galab siya din sa iyo, Kapitan Juan. May galab siya Kapitan Juan, andito ka pala. Alin ba dyan yung kay Kapitan Juan? Ito pala. Yun, may moderator ka na, kaibigan Kapitan Juan. Ninja gamit ko kuya. Di, okay lang yan kasi kilala ko naman JMC N2. Kasi JMC yung main mo, di ba? Okay lang basta yung ninjang napapareha sa main channel. Pero okay lang kahit hindi na para sa main channel basta magpapakilala ko. Kung anong main channel nyo para at least alam natin lahat. Tagal kong di nakasilip Okay lang Kapitan Juan, tagal ko rin di nag-live. Ngayon lang ako nag-live stream mula noon, kaibigan. Mula noon, matagal na. Ngayon lang po ako nag-live stream ulit. MC Cut 22 vlog, bagong dikit yun. Salamat kaibigan Rodel Relox sa mga yan. Sayang talaga from Ate Rosa Besi. Oo nga sayang, huwag basta-basta mag-drop ng link ng StreamYard. Oo nga eh. Medyo nagtiwala kasi masyado si Ate Gire si mabait naman kasi si Ate Mirali sa channel. Okay, always main gamit ko from Ate Bros channel. Kilala ko pa yan, Ate Bros channel. Ingat-ingat loads, huwag na maglagay ng moderator pag di kilala. Oo nga kaya nga hindi kasi magagalit naman yung iba. Maganda yung pinapaliwanagan natin. Kasi isang learn to dito sa atin sa YT na hindi wag basta magtiwala lalo pag gamit StreamYard. Kasi mayroong nagbababa ng link sa ganito eh. May nagbababa ng link tapos pag pinindot mo ang rated X ang link na binababa. Ewan ko kung bakit ginagawa to ng mga ibang tao. Ay ganun ba kaibigan ni Andrew? Ganun ba kaibigan ni Andrew? Katunying alagad ni Titi maganda to. O sige, lagyan ko ng moderator at Titi maganda. May moderator na po. Kakamis Buhay, Pinas from Bros. Bakasyon ka na po dito, Ate Bros channel. Sa Pinas. Kaya ngayon, mas maganda na makita na yung channel nito sa main agad. O dapat, tatanungin niyo agad yung main channel. Pag hindi nagpakilala ng channel, tanggalan na ng jacket. Para hindi na siya makapagbaba ng link. Nangyari din sa channel ko yan. May naghubad sa live ko. Buti na madali ko. Sinabi rin sa akin, kaibigan ni Andre. Sinabi din niya Ate Grace sa akin. Nag-love siya to, Kuya Boy, from Grace Laurente. Yan, may moderator ka na rin, kaibigan, Bro Boy Peralta. Bro, welcome back. Oo nga bro, salamat. Excuse. Ilang araw lang siguro to mawawala na to. May galab siya to, dati Juliet Mukbang. Kawawa naman si Miralisa. Ang sipag-sipag naman mag-upload. Oo, masipag talaga yun si Ate Miralisa. Masipag pang sumuporta yun sa lahat ng live stream. Lagi ko nakikita yun mga kaibigan. May galab siya to, Kuya Boy.
Pin ko muna tong kay ate ano. Paki-support naman po nito kay ano, kay ate. Ano yun? Baba nga uli ate Emma. Yun. Yan pa-support din po diyan kay ate Emma yung Helping Hand channel. Siya rin pong mabait yan. Lahat naman tayo mababait. Kaso mayroon lang talaga ibang ano, mayroon lang talaga ibang tao na ganyan. Mega love shoutout Bro Johnny TV. Mega love shoutout Friendly Vlogs. Sabi ni Kuya ni Bro Boy Peralta. Parang hindi na ako marunong mag ano Hindi na ako marunong mag live stream Mega love shoutout Juliet Magbang from Bro Boy Peralta. Kawawa naman si Meralisa, ang sipag-sipag pa naman mag-upload. Hala, grabe naman, mga ganyan uy. Ate Bros channel. Talagang may mga ganun tao na hindi natin alam na kung iwan ko kung ano bang kung masaya ba sila sa ginagawa nila na ganun, na nakakapanira ng ano. Salamat bro sa jacket. No problem, Bro Boy Peralta. Taong sagdan bro. Good morning everyone from Ate Juliet Pukbang. Baka matagalan pa. Baka next year after ko mag-review renew ng visa from Ate Bros. Pa-support din po sa Ate Bros channel Baba mo kayo ng link para magdikitan. Lone Beat Aksalan. MC Cat Vlog Bang Dikit. Anong main mo ate ano? Lone Beat Aksalan. Pakibaba nga ng ano mo kaibigan Lone Beat. Yun na Clementine ba? Tamsa Coast. Inom ko ng tubig lagi ngayon habang nag-LS ka, yung warm water. Opo, pinapainit ko na nga po yung ating yung dispenser. Mega love shoutout sa lahat from UNA Clementine. Tama ba yung basa ko? Kaibigan? Dimayo Chito, mega love shoutout sa akin kaibigan si Master Chito Luto. Pa-support naman po ng channel niya ito si Damayo Chito. Idol Tamsak, nasa harang pa ako, Master Chito. Kilala na kita Master Chito. May moderator ka na kaibigan kasi naglaba ako ng kaya di na ako nag-StreamYard. Mag-direct na lang ako kay Wete. Direct na lang tayo, direct na lang. Maliban na lang pag may aakyat na kilala natin. Ano ba, kilala natin na aakyat na yung close friend natin. Yung matagal na natin kilala, yun, pwede kayong mag-StreamYard tapos siya lang yung paakyatin nyo. Pero pag hindi nyo naman kilala at may StreamYard kayo tapos akit ako host, pag di mo naman kilala yun, pasensya ka mo kasi mahirap na ka mo. Kung gusto mo ka mo umakyat, kung main channel mo yan, okay lang. Boy Peralta, mega love shoutout sa bro from Sel Soloto. Pa-support naman po dyan kay ate Ate Emma. Ate Emma, nandito ako sa bahay mo Ate Emma Harang lang, harang. Dalawa hindi ko pa pakita yung dalawa. Nasa harang kasi, nasa harang. Balik ako Katunying from taba mo. Sino ba yung taba mo? Pakilala po kung ano mga channel niyo Bros, dan po, sabi natin Friendly Vlog. Basta wag lang mag-pin ng streamer link. Oo. Tama yan. Wag mag-pin ng streamer link. Tama kaibigan nila Andrew. Yung malingamgam na tubig bro. Bro. Pinapa ko na yung ating Lalagyan natin ng konting kalamansi. Rodel Relax Dan from Bros Channel. Philippine and America couple. Tinamaan ka rin ba host nitong pasaway na di natin nakikitang kalaban? Tinamaan din ako. Pero wag lang magpanik. Pag tinatamaan ng ganitong sakit, wag lang magpanik.
kayanin lang ng katawan kasi ano lang naman yan eh. Ubo lang yan, ubo sipon lang yan. Tapos kahit walang ganang kumain, banat, walang problema yan. Salamat kaibigan Renok Igni. Tusok ulit host, mega love shoutout. Harang po. Yun, salamat sa parang kaibigan Renok Igni. Kajini TV, mega love shoutout sa'yo bro, from Silsoloto. Emma Selfingan, Bawang Dikit from Rodel Relox. Ito po si Rodel Relox, mabait din po to. Mabait po yung si Rodel Relox. Matagal na rin kami magkaibigan niya ni Rodel Relox. Rosa Besi nag-drop ng bahay. Love Art Pay. Mega love shoutout my friend Love Art Pay. Ay, may moderator ka na. Mega love shoutout host at sa lahat ng viewers, daan lang. Dan Ka Emma from Kapitan Juan. Sunday Kana and Vlog. Hi, like din. Good morning. Frenny Vlog. Nag-drop ng dahil sa ate Frenny. Sino tong Sunday Kana and Vlog? Ikaw to ate Sunday Tiranya? Ay bro Sunday Tiranya? God bless sa idol from Damayo Chito. Salamat. God bless din kaibigan Master Chito Loto. Yung mga mahilig po dyan sa sa swertres. Ano ba mahilig kayo sa sa loto? Sa swertres. Yan dikitan niyo po yan si Damayo Chito or Master Chito Loto. Nagbibigay po siya ng pattern na swertres. May nananalo naman. Lagi may naman mga nagko-comment eh. Mayroon pa nga naka 2 hits. Na minsan na si Ate Jasmine 14 ba yun? Naka 2 hits sa swertres. O biro mo naka 2 hits. Thumbs up house. Mamaya balikan kita ng main ko. Pag legit bakas, iniwan mo Kuya Rodel Relox. Opo, main yan Ate Emma, main. King Dre, harang-harang pang King Dre. Sino bang King Dre? Hello from Sunday Kina and Vlog. New friend. Baba ka ng link mo, kaibigan. Oto, jacket na kita May jacket ka na. King Dre. Si ano ba to? Si DJ Dre TV. Emma Selfingan, Bawang Dikit from Lonbit, Aksalan. Baba ka rin ng bahay mo kaibigan Lonbit, Aksalan para madikitan. Ako nga din host, may ubos sipon din. Bro from Silsoloto. Lahat nga ngayon eh. Hindi naman lahat pala. Alas karamihan meron. New friend. Jacket bro. May jacket na bro, may jacket na. Sorry kung nakatagalan sa jacket. Tinatanong ko muna kasi mga kaibigan kung anong main, kung main ang gamit kasi mayroon na nag-iingat tayo sa ating channel kasi marami ng loko-loko ngayon na gumagawa ba ng kalokohan sa sa YT na hindi mo naman kahit di mo kilala wala ka namang ginagawa masama. Katulad kay Ate Mirali sa channel. Ipiplex ko na kay Ate Mirali hindi na sana siya magpapabanggit ng pangalan kaso sabihin ko na para at least alam niyo kung sino yung at saka kung anong nangyari at saka kung sino yung tinutukoy ko para alam niyo din kasi naka-subscribe din sa inyo yun. Pag nagbukas ulit siya ng channel niya, paki-support ulit para naman matulungan natin at makabalik siya sa kanyang YouTube channel. Kahit di na maibalik yung YouTube channel na kasi terminate na yun eh. Malay mo magbago siya uli ng channel, masuportahan po ulit natin. Kasi kawawa naman eh. Malapit na rin siya sumahod sana. Mayroon na siyang $70+ kasi pag naka $100 sasahod ka na. Kaso na-terminate na nga yung kanyang channel. Thank you so much at sis #lonbit. Mamaya balikan kita ng malagkit from Ate Emma. Like dan host, mega love shoutout sa mga bisita at viewers mo, mentor. Salamat and congratulations mga pala uli kay kaibigan Shirley Official. Isa na rin siyang monetized channel na rin siya si kaibigan Shirley. Salamat po sa mga nag-play ng kanyang video, sa mga tumulong kay kaibigan Shirley. Salamat po sa inyong lahat. And God bless us all sa lahat.
Rino Cake din, nag-drop ng bahay. Sandit ka na vlog. Hi. May jacket ka na kaibigan ha. Na-late lang ha. Sis Boy Peralta, may galab shoutout from Rino Cake. May galab shoutout Shirley. Rosa Bisay, nag-bigi-bigi with love. Sandy Tiranya, ha? Kajeni. May galab shoutout po Shirley. Congrats from Kajeni TV. May galab shoutout Kuya Shirley with love and care emoticon. May galab shoutout MC Cat 22 Vlog Harang. Yan po, ayan po si Ate MC Cat 22 Vlog. Paki-support naman po ng kanyang channel. Yan po ang kanyang bagong channel. Nag-uumpisa pa lang po si MC Cat 22 Vlog. Sandy Kana Vlog. Dito ba ako sa harang mo ate ano? Oh, dito na ako. My first project 2022. Nakakaawa naman si nanay. Mantig puso nyo sa kanya. Like 58. Ate Emma's channel. Harang pa tong isa, nasa harang pa rin tong isa. Oh. Pa-support naman po dyan kay MC. Sandy Kana. Titinan ko tong kay Sandy Kana maya. May galab shoutout kapatid boy. Sir Boy Peralta, Kajuni, may galab shoutout po from Shirley. Bro, please support bro from Sandy Kana vlog. Oh, sige, no problem. Tapos na po kay Ate Emma. Please naman, pag-support naman kay Ate Emma. Thank you kuya from Emma's Helping Hands channel. No problem Ate Emma, no problem. Buti nga't nakakabawi pati ako sa iyo ng konti. Paki-support naman sa MC Cat 22 Vlog. Baby pa po bahay niya. Very supportive yan. Sabi ni kaibigan Bro Boy Peralta. O, exit muna ako. Upload ko lang video ko. Balik ako maya. Sige, Kapitan Juan. Salamat. Salamat ng marami, Kapitan Juan. Long time no see. Shoutout sa 19 viewers ni Tonying Maksam. Rosa Besi, may galab shoutout Shirley from Rosa Besi. Rodel Relox man yan. Si Rodel Relox man yan po. Pakidikit nyo naman po. Yan, may jacket yan ambe. Ambisyosa. Go lang ng go from Neil Andrew Vlog. Oo nga kaibigan Neil Andrew. Pero hindi ako gagamit ng, sabagay hindi naman ako gumagamit ng StreamYard. Basta good vibes lang tayo dito. Good vibes para ano. Yun, may jacket. Lagyan ko ng jacket Ate Odessa. Sorry po kasi naglaba ako ng jacket. Daan lang po katunying. Ika-22 na like sa live stream from Ate Odessa Joyride Mix Vlog from Alberta, Canada. Eh, maraming taga Canada dito. Oh. Si Bro Boy Peralta, oh. Taga Montreal yan. Montreal, Canada. Si Ate Odessa Joyride Mix Vlog. Taga Alberta. Whitey, eating ng banana from Sandy. Ayos lang yan, kaibigan Sandy. Ipin nga muna kita, kaibigan. Kung talagang, ano. Palitan mo na kita, Ate Emma. Bata pa yata ito eh. Para naman bumalik sa atin, malay mo makasampung banana dito sa kaibigan Sandy Kana Vlog. O di baba ka ng link kaibigan na ate. Ate MC Cat 22. In na kaibigan ko. Busy pa si Ming Digidri TV. Ayaw nga pala, sabi ko na si Digidri TV. Salamat Digidri ha. Musta dyan sa Bulacan? Kaibigan Digidri. Dan full pack na. Dan full pack na ako. Emma's Helping Hands from Renoc Igni. Bro, please give me banana please. Yes bro, teka lang bro, no problem. Teka lang, hintay lang. May piniplay lang ako dito sa ating dalawa. May piniplay lang ako. Tapos, eto kasi hindi ko pa main pa rin na nakalagay ko dito. Yung tunying maksam pa rin. Ito,
Tunying maksang pa rin na nakalagay. Bali, 3 yung monitor ko ngayon. Huwag kang mag-alala bro, makipagdikitan ka lang muna dyan. Yan, dikitan mo yung mga nanyo nagbaba ng link. Kaibigan Sandicana in Vlogs. Puro legit yan, oh. Itong kay Renok Igni, isang ano yan, isang main channel yan. May dalawa akong i-upload ulit na pang premiere. Sige lang ate, i-ano mo lang. Tapos ibawa mo ulit mamaya kung na-premiere na. Salamat kapatid boy from MCCat22 vlog. Harang po brother Tunying with love and care emoticon from Ate Teresa Santiago. Dan Tusok po with love and care emoticon from Ate Teresa Santiago. Opo mga kabroses, suportahan natin si MCCat22 vlog with thumbs up. Opo, pagka-support po natin. O, ba't di napalitan yung kay ano? Rino Igni OTW from MCCat. Yan na, una nang nag-ano si ano, si Ate MCCat, una nang nagdidikit sa inyo. Pakibalikan lang po ah. Main channel po niya yan, MCCat22 vlog. Rosa Besi nag-drop ng bahay, mega love shoutout here in the house from Ate Teresa Santiago. My pleasure kapatid, MCCat from Boy Peralta. Sandy Gana Vlog nag-drop ng bahay, mega love shoutout po Ambisyosa from Carjuni TV. Rosa on the way from Sandy Cana in Vlogs. Yun, magdikitan po, magdikitan. Mas maganda po magdikitan tapos full watch po, full watch. Yun, nasa harang na ako ate ano. Ate Emma. Nasa harang na yung isa nasa harang pa lang. Ang haba naman yung harang na to. Pero okay lang yan, piniplay naman natin. At least para makatulong. No worries kuya. Salamat to, Skadjuni from MCCat Vlog. Ambisyosa nag-drop ng bahay. Lone Beat Aksalan, Rosa Basic Connect. Pakibalikan lang po si Lone Beat Aksalan ha. Isa po siyang, una na po siyang, ba't nawala ng moderator si ano? Sandicana in Vlog. Sorry. Pero nakapin ka, sorry. Malala naman sa area namin, kaibigan Dre. Uso na naman COVID dito sa Bulacan. Pagkatapos nga ng New Year, Dre, biglang lumubo yung cases ng COVID. Gabriel Joshua, ba't dinilit mo yung kaibigan Bro Boy Peralta? Bio delete message. Balik ako kasi may nakalimutan ako na kunin. Katunying, blue jersey ko, bago, hihi, parang udi sa Joyride Next Vlog. Wow naman, bagong jersey. Blue jersey. Grabe harang naman ang video ko kuya. Di ko alam yan. Okay lang yan. Ano pa nga, 7 minutes? 7.13 pa Ayun, papakita ko lang ha. Ayun 7.8 minutes pa Tapos na yung isa. Samantala itong isa tapos na Pero nasa harang pa rin. Harang pa rin yan 5 minutes naman itong isa, 5 minutes pa. Okay lang yan. At least kahit mahaba yung harang, at least nakakatulong tayo sa nakakatulong tayo sa revenue. Ba't ano bang message ni Gabriel Joshua bro? Dan Sunday from MCCat22 vlog. Mega love shoutout my friend Enrico Titar. Long time no si kaibigan. Ngayon na ako nag live stream mula noong 2021. Isang taon ako na hindi nag live stream. Kaya salamat at nandito pa rin pala kayo. Kasi hindi ako nag-live stream mula ng 2021, 2022 na ako nag-live di isang taon. Selsla din from Sandicana Vlog. King Dre nagbigi-bigi. Ambisyosa OTW from MCCat22. Dan Email Pingan Channel, sabi ni Ambisyosa. Main din niya ni Ambisyosa main din.
Lone Bit Aksalan, ambisyosa, bagong dikit. Enrico Titar, nagbigi-bigi. Pakidikit naman si Ate Rosa Bessie. Si Enrico Titar, oh, Sandy ka na vlog. Cut, please link. Link daw. Ate, ano? Ate MC Cut, 22. Wala akong pandikit ngayon eh. Ano na ang new channel ni Ate Miralisa? Yan o, kaibigan ano? Shirley? Yan o, MC Cut. MC Cut 22. Grabe ka kuya, isang buwan ka lang, di nag-live. Isang buwan lang ba yun? Akala ko sa year ang usapan kasi. 2021 yun na di ako nag-live. O, 2022 na ngayon. O, di isang taon. Sigurado tawan-tawa si Ate Ima dyan sa ano. Tawan-tawa dyan sa bahay niya. Si Ate Ima pa pala nasa ano, Japan. Excuse. Excuse. Yun, andito na. Yan, may moderator ka na, Ate Tete, maganda. May grab shoutout, kaibigan Joel, Video Okay Vlog. Ang haligi ng tahanan ni Sister Karen. Ang main po nila, Joel and Karen. Pero nagbukas din ng isang channel si Brother Joel. Yan yung kanyang channel, oh, Joel Video Okay Vlog. Kala mo hindi kita kilala, kay Bro Joel 28 likes, kahit hindi ako nagla-live stream, kilala ko pa rin kayo kasi pinupuntahan ko pa rin yung mga channel nyo. Kalimutan ko pala tubig, tika lang, basahin ko lang. Salamat bro and welcome back. Salamat din sa inyo mga kaibigan. Bruboy Peralta from Montreal, Canada, salamat. Enrico Titar, nag-drop ng bahay. 28 like my friend, good morning from Ate Jasmine 14. Yun na, tapos na oh. Tapos na Ate Emma oh. Silipin ko lang itong kay Sandy ka ng vlog. Monetize ka na kaibigan? Sandy ka na? Sandy, fighting with plate. Monetize ka na kaibigan, Sandy ka na vlog? Yan, may jacket ka natin, may kajiyama. Morning oh, silip lang ha, tamsa karang, work mode. Thank you kuya, with love, in care emoticon from Ate Emma Helpingan Channel. Sandy ka na, may ano ka? Monetize ka na? May galab shoutout po, Sir Boy Peralta from Miss Lynn Espanyola. May galab shoutout, Sis May. Lone Bit Aksalan, dan po sa'yo, idol, from kaibigan Sel Soloto. Lone Bit, tapos na daw sa inyo kaibigan Sel Soloto. May galab shoutout, Manay Sel Soloto, ha? Thank you sa pagpunta. Morning o, silip lang. May galab shoutout, Maray na aga po, from Miss Lynn Espanyola. Maray na aga man, tapi, Miss Lynn Espanyola. Sandy ka na vlog, oh, nandito ko sa bahay mo, oh. Ayan, oh, kalimbang all na kaibigan, oh. Like number 183. Panoorin ko lang kaibigan, 5.50 minutes. Sandy fighting with plate. Yan pala yun, yung aso pala. Last 56 seconds sa Ate Emma, oh, papasok pa lang sa yung pelikula. Thumbs up na kaibigan Tunying from Joel Video Okay. Yan, magdikitan.
Paubangan ng bahay mo, Rolly Relox, Irene Del Agua. Happy New Year from Ate Irene, thanks. Salamat po, Katunying. Salamat po sa pagpunta, Ate Irene, ha. Lagyan ko na ng moderator, Ate Irene, ha. Titi on the way from Sandicana Vlog. Monetize ka na Sandicana? Sandicana Vlog? Pakisagot naman. Kaya hindi ko rin skip yung ads para kasi walang ano eh. Walang nakalagay kung ilang subscriber ka oh. Ka-private ba 'yon? Pero hindi ko in-skip yung ads. Oh, Ate Emma yan, oh, nag-uumpisa pa lang yung ano mo, Ate Emma oh. Yung pelikula mo. Oh, baka oh, ayan oh. Katuning, pogi mo po, baka naman. Pogi. Wag na lang natin Irene. Sa bagay, hindi na makikita ngayon ng ano, thumbs down oh. Hindi na makikita yung thumbs down ngayon. Kaya, kahit magsalita ko yan ng pogi, okay lang, hindi na tayo magkakaroon ng thumbs down. Happy New Year ha, thumbs up kaibigan Tunying from Joel and Karen. Selfie nga, drop ng bahay, Enrico Titar. Walang po ng tamang bakas, sure balik, may ayuda pa from Ate Titi Maganda. Yan, una to si Ambi. Palitan mo na kita Sandicana Vlog ha, palitan mo na kita. Magaling na si host for Miss Lynn Espanyol. Oh, medyo magaling na, Miss Lynn. Okay na. Konting ubo na lang. Pero kakayanin na natin yan. Para may exercise na uli yung ating lalamunan. Magaling na si host. Salamat po from Irene Del Agua. Tapos na kay MC Cat 22. Sabi ni Ate Rosa Bessie. Mega love shoutout po from Magnum 357. Hashtag KajuniTV. Wala nang ehem si host. Sira. Ay hindi naman pala sira ito. Ito siya oh. Hindi ko mai-connect dito sa ano. Hindi ko mai-connect dito sa laptop. Ewan ko ba. Mahirap talaga pag hindi masyadong malawak ang pinag-aralan. Titi, please return from Sandicana Vlogs. Pa-return daw, Ate Titi Maganda kay Sandicana Vlog. Thumbs up bro from 357 Magnum. May jacket na yan bro. May love shoutout Playboy Peralta from Joel Video Vlog. Yes kuya, thank you with love in care emoticon. Kaibigan, uuwi na kami. Next time na lang ulit. God bless always Dre. Yun, sige, salamat. Salamat kaibigan, Digidre TV. Salamat sa iyong pagpunta kay Tunyo Maksam. Salamat sa like. Salamat. Danho Celso, galing talaga kumanta from MC Cat 22 Vlog. Please connect my channel from Sandicana Vlog. Bababa ka lang ng link kaibigan Sandicana kasi pinalitan muna kita. Request po ulit ako host Celso from MC Cana Vlog. Mega love shoutout po Kajuni TV from 357 Magnum. Lolo ko talaga to si Bro Juni. Salamat host from Ambisyosa. Host Sir Lee, congrats po from MCK 22 Vlog. Mega love shout po MCK 22 Vlogs from 357 Magnum. Host Dan sa nakapin with loving care emoticon from Celso Loto. Enrico Titar nag-drop ng bahay. Salamat host Rosa from MCK 22 Vlog. Mega love shout out po Sir Lee from Renoc Egni. Titi, please return. Yan na, matatapos na kaibigan Sunday. Tatapos na. Ate, tapos na oh. Babahay uli kaibigan Sunday. Para idikit ko pa tong isa. Baba uli ng bahay Sunday. Dito muna ako kay Celso Loto. Kaibigan Celso Loto. Idikit ko na rin. Tete, thank you so much. Mega love shoutout po Dong Vlogs. Mega love shoutout Manny Dong.
I'm back host from JMCN2 Vlog. Subscribe ko na kaibigan Silsoloto, hindi pa nakasubscribe. Ako Kalimbang all kaibigan. Panuorin ko lang. Yan na, tapos na kaibigan. Sandy. Nasa harang na. Next, ambisyosa. Ambi oh. Di pa nakadikit oh. Idikit ko na rin. Mega love shoutout my friend Bell's Adventure Channel. Tamsak Dan host from Bell's Adventure Channel. Ayun kaibigan na si Bell's Adventure. Pakisupport din kay Bell's Adventure. Taga ano po yan? Taga Palawan. Panoorin ko lang ambe. Salamat host. May jacket na yan, kaibigan Bell Adventure. Bell's Adventure Channel. Titar on the way from San Tiranya. Yan, may jacket na yan, Manay Dong. Like 31, Manay, nasa harang pa kaibigan. From Manay Dong Vlog. Ambisyosa, dana sayo. From Silsoloto. 357 Magnum, nag-drop ng bahay. Sandy, kanaming vlog, okay ma'am. Manay daw, nagbigi-bigi with loving care emoticon. Sandy Kana Vlogs, nag-drop din ng bahay. Mega love shoutout bro sa at sa lahat. Pasupport po kay Magnum 357 from Kajuni TV. Pasupport din daw kay Magnum 357. Renok Igni, mega love shoutout from kaibigan Shirley. Dong Vlog, mega love shoutout sa bro from Silsoloto. Teti maganda Dan from Rosa Bessie. Bessie ba o Becky? Renok Igni, nag-drop ng premier. Patusok po, salamat. Sige, sunod ko mamaya, kaibigan Renok. Congrats po Shirley from Renok Igni. Tete, thank you so much from Sandy Kana Vlog. Mega love shoutout po Dong Vlogs from Kajuni TV. GMCN2 Vlogs, I'm back host. Okay po, with thumbs love. Salamat tatay, mga salamat. Welcome po Sandy from Titi Maganda. Mega love shoutout ko Dong from JMCN Vlog. Enrico Titar, nag-drop ng bahay. Ambisyosa, dan dikit sa yung bahay from Bell's Adventure Channel. Dating dikit sa iyo Lod, Silsoloto, salamat from Ambisyosa. Rino Kigdi, nagbigi-bigi, mega love shoutout, free Shirley, congrats from 357 Magnum. MC Cat 22 Vlog, ikakalat ko po ito para madali lumaki. Babangon tayo, love na love ka namin, Ate M. Yes. True yan. Totoo yan, totoo yan. Love na love namin yan si MC Cat. Kasi napakabait niyan, napakabait, napaka-supportive. Hangmin Tay Vlog, mega love shoutout my friend, Hongmin Tay Vlog. Hello Tony Maksam. Ito, kahit ano to si Hongmin Tay. From Vietnamese to, pero kilala ko yan si Hongmin Thai Vlog. Thank you very much my friend Hongmin Thai Vlog for coming again to my live stream. Thank you for support to Tony Maksam my friend. Thank you. Thank you for like, for thumbs up. Salamat ng marami host Hurley from MC Cat 22 Vlog. Bahay mo, Bell's Adventure Channel. Enrico Titar, dikit dan po sa iyong bahay. Ayun, nagbaba ng bahay si kaibigan, Bell's Adventure. Ambisyosa. Ayan, nag-drop ng link ko. You have a moderator, my friend, Hongmin Thai Vlog. MC Cat 22. Dikit na po sa inyong bahay. Teka lang. Di pa tapos yung kay kaibigan Enrico Titar. Safari Gallery, Balwarte Safari Adventure, Balwarte. Di pa ako tapos kay Ambisyosa. Thanks Tony Maksam from Hongmin Thai Vlog. No problem. Welcome my friend Hongmin Thai. And thank you again my friend. Full pack na po sa nakapin from Joel Video Vlog. Ibaba ang bahay mo, kaibigan Joel, para maipindi natin. Rosa Bese return.
From Sandicana Vlog. Ambisyosa, 3 minutes dikit. Kalembang, pasukli na po. From GMCN. 357 Magnum, Dan na sa'yo kapatid. From Silsoloto. Dan Bell's Adventure Channel from Ambisyosa. Shout out sa 24 viewers. Palitan mo ng katambi ah. Ito si Ate Rosa Besi, kanina pa to. Palit ko muna si Ate Rosa Besi. Dating dikit, Dong Vlogs from Ambisyosa. Miss Lynn, play. Rosa Besi, dikit na po sa iyong bahay from Bell's Adventure Channel. Enrico Titar, thank you Ambisyosa, stay connected from Bell's Adventure. Enrico Titar nag-drop ng bahay and Sandicana Vlogs. Enrico Titar, thank you po from Bell's Adventure Channel. Wishing all of you and Tony Maxam a lot of health and happiness from Hongmentay Vlog. Thank you my friend. Thank you my friend Hongmentay. Drop your link my friend Hongmentay Vlog. Para support to each other. Dana sa Nakapin House from Bell's Adventure. Yun, thank you. James Flight TV Dan from Rosa Besi, Hongmentay Vlog. Type T Harang from MCCat Vlog. Salamat po sa dumikit sa akin. Balikan ko po kayo for Magnum 357. Wait lang kuya, bili muna ako ng food ko. Balik na lang ulit ako. Sige, ingat at ingat. Unahin ng kalusugan. Unahin ng sarili. Nandito lang si Tunyoy, nandito lang. Ba't nagkaganito na to? Wala naman akong pinipindot eh. Yun, balik kasi dati. Salamat sa dumikit sa akin, balikan ko po kayo. Host Dong Dan po, ang sipag nyo talaga. From MCCat 22 Vlog. Mega love shoutout po, Sir Dong Vlog from Miss Lynn Espanyola. Ambisyosa, Dan kaibigan, from Manay Dong Vlog. Rosa, please return. Pakibalik daw Ate Rosa Besi. Magain lang po ako ng kalat sa bahay ko. Ayun. Ano yun? OTW Sir Lee from MCCat. Harang po kaibigan from Manay Dong Vlogs. 357 Magnum, Dan po sa iyong bahay from Bell's Adventure Channel. Balikan ko na lang yung mga nag-iwan ng bakas at tumigit. Oh, sige Ate Emma, balikan mo lang. Hindi magagalit yung mga yan. Sa bakas naman tayo nagbabalik. Yun, may moderator ka na, kaibigan. Manoy James, Jan Alaherong Pinoy TV, Tamsak Dan House. Good morning, nagalab shoutout sa lahat. Yun, natapos na. Sino yung pinapalit ko dito kanina? Nakakalimutan ko na eh. Ate Rosa Besi, nasa bahay niya ako. Subscribe ko na, subscribe. Dong Vlog. Ako kalimbang all Ate Rosa Besi Natapos na yung kay Payambi. 12 minutes kasi. No worries, legit po ako from... Oh, legit yan si Ate Emma. Lahat legit yan nandito kasi kilala ko lahat. Legit yan si Ambisyosa, si Enrico Titar. Salamat Dong Vlogs. Dating dikit ako sa'yo. Listen to Tony Maxam Talk.
Hong listen a lot and them he knows Indonesian. Okay, okay my friend, sorry, I can't speak Indonesian language. But thank you very much my friend Hong Min Thai Vlog for coming to my live stream. Thank you po from Rosa Besi. No problem Ate Rosa Besi. Bell's Adventure nag-drop ng bahay. Paki-support naman si kaibigan Bell's Adventure. Emma's Helping Hand, dikit na po ako sa yung bahay from Bell's Adventure. Rosa Besi, please return from Sandy Cana Vlogs. Pakibalikan na nga Ate Rosa Besi si Sandy Cana Vlogs. Please return daw, kayo na pa nagpapahingi ng sukli. Pakibalikan na po, okay naman yan, pwede naman yan, balikan agad. Main naman yan, main naman. Salamat sa mga dumikita po, silip ko lang pag minsan kaibigan ha. Salamat po sa mga dating dikit na po, silip ka pag minsan kaibigan ha. No problem ano dong. Mega love shoutout Ate Jean Maris baby. Tusok Dan House, Yahoo from Ate Jean Maris. Miss Lin Link, masipag magdikit siya Sandy Cana Vlog. Balikan nyo na lang, okay lang yan. Balikan nyo ng balikan basta manood. Tony Maxamos, Bolds, ano yun? Hashtag Tony Maxam, ano yun natin Jean Maris? Dom Vlog. Let's make a survival video sometimes at Tony Maxam from Hong Min Thai Vlog. Ano ibig sabihin na bakit? Let's make a survival video sometimes at Tony Maxam. Ay, bold. Meron na, may ano na Ate Jean Maris. Akala ko anong bold. Kinabahan ako, baka bold din yung Ambisyosa nag-drop ng bahay. Maray na aga po, Sir Dong, from Miss Lynn Espanyola. Bell's Adventure nag-drop ng bahay ng Ambisyosa. Thank you host from Rosa Besi. Dano Shirley sa intro video mo at sa LS from MC Cat Vlog. Sel Soluto full watch. Shoutout po sa 21 viewers ni Tonying. Mega love shoutout host with love. Harang from Miles Forever Vlog. Mega love shoutout Miles. Kumusta dyan Miles? Kumusta? Joel Video Aki Vlog. Dikit na sa nakapin. Full pack from Joel Video Aki Vlog. Rosa Besi please return. Tam sa kaibigan from Miles Forever Vlog. Crystal. Like 36 house, good morning. OTW Rosa from MC Cat 22 Vlog. James Jan, mega love shout out. Enrico Titar ng drop ng bahay. Harang po from Miles Forever Vlog. Okay na Ate Jean Maris, okay na. Linabang ko kasi nung New Year at Christmas, puro man siya yung mga damit nyo. Mega love shout out Shirley from Miles Forever Vlog. Bell's Adventure and Ambisyosa nag-drop ng bahay. Host Bold. Sandy Cana Vlog nag-drop ng bahay. Yun, may tibak na from Ate Jean Maris. Crystal, dan sa premiere. Mag-iwan lang po ng bakas, magsusukli po ako. Isa-isa, need ko rin manood po kahit 2 minutes para hindi lagas. O pakintay daw ang balik kaibigan Sandy Cana and Vlogs. Nanonood kasi siya pinapanood niya. Para hindi malagas nga naman. Crystal, nag-drop ng bahay. Ayan, nag-live na. Nag-live na siya, Yahoo, from Ami Jimenez. Idol Ami Joyce Jimenez. Oh, medyo okay na. Medyo okay na. Idol Joyce Jimenez. Rangha, from Enrico Titar. Anong Rangha? Jean Maris Bibi, dikit na po sa inyong bahay from Bell's Adventure Channel. Yun na, tapos na. Ambisyosa ka, tapos na ang bit. Next na ipipin. O, Ate Rosa Beso, nandito uli ako sa Christmas decoration nyo. O, tapusin ko pa rin. Pangalawang 8 minutes. Like number 30. Di lang magbabakas. Mega love shout out forever. Miles Forever. Mega love shout out, sabi ni Shirley. Shirley, mega love shout out. Bold ako, malamig.
Linaban ko kasi Idol Joyce Jimenez. Puro kasi mancha yan nung Pasko at saka nung New Year. Puro mancha ng spaghetti, mancha ng tawag nito, cake. Kaya yan, linaban ko. Para malinis naman nga naman ngayon. Malinis yung isuot. Shirley Official, dikit dan po. Hong Mintay Vlog, hello everyone. Nice to meet you all from Hong Mintay. Drop your link again, my friend, Hong Mintay Vlog. Please support naman sa aking kaibigan, my friend. Sa aking friend na si Hong Mintay Vlog from Indonesia. Please support to channel of Hong Mintay Vlog. Enrique Titar, nag-drop ng bahay. Bigil lang po kaibigan, nasa work pa ako from Miles Forever Vlog. Salamat Miles, salamat. Jean Maris Baby, nag-drop ng bahay. Rosa Bessie. Joel Video kay Vlog, nasa bahay mo na ako. From Rosa Bessie. Magbalikan lang, wala problema yan. Basta maghintay lang. Salamat po sa 39 thumbs up. Meron na po tayong 1 hour and 2 minutes. MC Cat Vlog, Rosa Dan, sis. Sa clock mo, di na po ako nag-mention ng pasukli. Kaya na po bahala magbalik. Pwede po bukas or next day. Pero pahingi po ayuda sa late magsukli. Yan pag late magsukli daw, pag bukas may ayuda. Ganyan ang magandang veterans na vlogger. Hindi nagmamadali sa sukli. Basta magbabalik. Mga veterans move ni Ate Miralisa yan Miles Forever, dikit na po sa yung bahay from Bell's Adventure. Mega love shoutout sis Ami. Ni ayuda here from MC Cat. Paayuda daw si Ate Miralisa. Idol Ami Jimenez. Ami Jimenez and Rosa Bessie in Hong Mintay Vlog. Biggie. Rosa Bessie. Love emoticon. Jen Maris Baby, nag-drop ng bahay. Crystal, iwan po ng bakas para siguradong mabalikan po kayo from Crystal. Palitan mo agad Ate Rosa Bessie Ito naman si Enrique Titar. Joel Video okay. Napin ba si kaibigan Joel? Sunod ko pala si kaibigan Kaibigan Joel Video okay. Thank you host from Rosa Bessie. Ami Jimenez, done po sa iyong bahay. Puro live stream to kaibigan Enrico. Puro live, wala akong ma-play. Kaya nakasubscribe na sa'yo kaibigan Enrico. Nagdidikit na po, need ko din manood. Kaya wala akong ma-play. Ito pala happy day kaibigan Enrico Tetaro, dito ako sa happy day. 13 minutes and 23 seconds. Excuse. Ami Jimenez, done po sa inyong bahay from Bell's Adventure. Sandy ka na vlog nag-drop na bahay. Rosa Bessie, please return. Isunod mo na nga Ate Rosa Bessie si Sandy ka na vlog para hindi na mag-please return. Gusto niya balikan Gusto niya balikan agad
Ambisyosa balikan kita from Joel Video Vlog. Nagdidikit po ako, need ko di manood, bakas wag lang ninja, haha, sayang kasi kung ninja idikit nyo. From Rosa Bessie. Yan na ba yung channel ni Sis Miralisa? Oh, yan na yun. MC Cat 22, pakiayuda naman. R. Edison, silip lang. Naka-LS ako, Florence ito. Ayo, salamat Manoy ano. Jakitan ko na yan ha, Manoy Florencio Mungkawi ha. Aba nangarang tunying from Enrico Titar. Ba't walang harang yung happy day mo? Ay baka sa huli lang yung harang. Kaibigan Enrico Titar. Yun na, pangalawa, kaibigan Enrico. Dikit ko na Enrico Titaro. Subscribe ko na agad para ano, saka ako maghahanap ng papanuurin. O dito naman sa pakinabang ng panalangin. Ba't walang ads? Like 147. Ba't walang ads kaibigan Enrico? Like 40 kaibigan Tunying. Sa akin naman kung sino lang gusto magbalik. Haba ng harang Tunying from Enrico Tar. Sa akin naman kung sino lang gusto magbalik. Siya ba yun ha? Sis Miralisa, kahit hindi mo sabihin, mamaya ako, bahala sa'yo. From Ami Jimenez. JMC into tamsak po. Dan from Bell's Adventure Channel. Iwan lang po ng tamang bakas, babalikan ko po kayo from Joel Video Vlog. O tamang bakas lang kasi mas maganda magbalik pag ano. Sa totoo lang, minsan ano rin ako eh. Tinatamad din ako magbalik pag hindi maganda yung ano, pag hindi maganda yung bakas ba. Kasi mas maganda magbalik pag maganda yung bakas. Kasi alam mo na nanood talaga yun. Pero kung yung bakas tinipid din yung panonood niyan. Naniwala kayo sa akin. Pag yung bakas mahaba, pinanood niyo ng buo yan. Pag yung bakas kakaunti lang, tinipid din yung panonood niyan. O, sinong agree dyan? Sino marami mag-a-agree dyan? Iwan lang po ng tamang bakas. O, ganyan ako eh. Pag nakikita ko, ang isi naman ng bakas nito, ibig sabihin, ang isi lang yung pinanood. Pero yung mahaba yung bakas, lalo na ko yung bakas niya is na andun sa dulo nung ano, sa dulo nung pinanood ng video. Sarap balikan. Yan na ba new channel? Rosa Bessie, dan sa Christmas Wonderland mo, thank you from Titi Maganda. Ambisyosa balikan kita from Joel Video, okay? Harang finish from Ate Jean Maris Baby, Papa P, Biggie, Jean Maris Baby, OTW. Ako at least 3 minutes watch from Ate Titi Maganda. O, tamang comment lang sana para nakaka-inspire din magbasa. Oh, kita mo maraming agree oh. Oo, kasi pag maraming ano, ako, nagsasabi ako ng totoo. Pag yung comment na babasa ko na mahaba, maganda basahin, tapos talagang alam mong nanood, kasi mapipil mo naman kung pinanood talaga sa bakas eh. Sarap balikan, hindi ka magdadala yung isip na, ay balikan ko to kasi nanonood to. Pero pagkakaunti, meron nga nagbaka sa akin eh, panood ko yan eh. Ano nga ba yung binaba ko? Yung palaro. Ang comment niya ano eh, ang comment niya shoutout naman next ano. Ay pa shoutout pala. Pa shoutout from bandang ano eh, bandang Mindanao eh. Cagayan de Oro pala. Shoutout naman from Cagayan de Oro City. Musit lang, musit. Tama kaibigan from Joel Video Vlog.
O, tamang comment lang sana para nakaka-inspire din magbasa. Ako, 3 to 5 minutes bago magdikit. Kalimbang, para sure, from GMC N2 Vlogs. Crystal Dan. O, palitan natin ng kapin. Palit sa nakapin. Tika, yung, ito, si GNC. Tagal. Sunod kasi sunod si kaibigan Bell's Adventure. O, diyan muna tayo kay GMC. Dito ba ako kaibigan Enrico 13 minutes kasi ito eh. Ito, matatapos na Yung sa nakapin naman tayo kay GMCN 2 Vlogs. Harang Pinis from Ate Jean Maris. Manoy, dito lang ako nakikinig lang. From Manoy Dong. Salamat Manoy Dong. Shoutout sa 16 viewers. 15. Thank you po host from GMCN 2 Vlog. Oh, no problem. Saan kitang i-play? Ay, nasa huli nga yung harang. Enrico Titar. Nasa huli Shopee. Ay, Lazada pala, Lazada. Jean Maris Baby, full watch po sa harang. Ang galing po niyo kumanta from MCCat 22. Dom Vlog, mega love shoutout from Amines. MCCat 22 Vlog, JMC OTW. Dan Pulpak, JMC. From Crystal. Nilo. Sino ba tong Nilo? May moderator ka na Papa. Papa Vlogger. Si Papa Vlogger yan. Si Manny Florencio Bungkawe. Sino tong Nilo? Nilo Mungkawe. Sa'yo ba na Florencio? Lonbit Aksalan. Dan sa mataas na building. Ako nagbakas. From Rosa Bessie. Enrico Titar nag-drop ng bahay. Teka lang po, inom lang po ako ng tubig Saglit lang po, wala pa naman babasahin Magdikitan lang po muna kayo. I-like ko na like number 30 kaibigan Enrico Titar napunta na sa sa live stream to Para balik naman tayo doon sa nakapin. GMCN nandito ko. Dikit ko na sa'yo GMCN. Legit yan lahat, tig-isang account. Live stream pala to. May first, nandito ko nung first live stream mo na to May first silent LS. Pakita ko lang po na na legit po yung aking ang account. Ayan po notification po niya is ang dami Pindutin ko lang po yung notification Ayan legit po yan. Lahat po ng dinikitan ng ninja ko naandyan po. Ayan naandyan po lahat Para maniwala po kayong nagpa-pop up yung mga dinikitan ko na hindi nalalagas yung dinikit ko. Para po alam niyo lahat. Ayan Ate Teresa Santiago. Ate Teresa Santiago, yung kanyang load is upload for new videos. Alfredo Lacerna. Kaya po, yung lahat ng didikitan ko dito, talaga pong hindi malalagas. Nandito lang ako, panoorin ko lang ng 10 minutes yung live stream mo. Tapos na kaibigan Enrico Tetaro, nasa harang na ako. Opo host, thanks from GMC. Okay lang po na walang jacket. Nilo Magnayi official po ito. Nasa work kasi ako. Kaya di ako magamit ng... Di, may jacketan ko na. May jacket na yan. May jacket na yan kaibigan Nilo. Na-late lang. Kasi nilagyan ko pa na dinawni ko pa GMC, Dan sa first LS po sis from MCCat. Crystal OTWCs.
Baba ka rin ng bahay kahit ano, kahit Nilo. Baba ka ng bahay mo. Kahit ninja yan, at least nagpapakilala ka. Yan ang magandang ano. Ito yung magandang anong tawag dito? Gawain ng isang vlogger. Pag ninja yung gamit niya, nagpapakilala. Ayun, nagpakilala siya. Okay lang po, walang jacket. Kahit walang jacket. Nilo Magnayi official po ito. Yan ang name niya. Nilo Magnayi official. O, pwede nyo namang i-manual. Dan po sa Nakapin House. Mega love shoutout Gedong Vlogs from Nilo. Crystal OWCs. Mega love shoutout from Sheepfeeds Australia. Yun, may jacket ka na. Kaibigan Chef Feeds Australia. Tama po, nagpapakilala agad from Mislin Espanyola. Horizon Music Lab, Dan, subscribe to your channel. Sino to? Horizon. Salamat host from Chef Feeds Australia. Teka lang, inom lang po ako ha. Kasi umaano na naman yung aking ano eh. Aking ubo. Yun, dito na yung ating ano. Mega love shoutout my friend Madeline Taberdo. Maligam-gam na tubig. Tapos patakan natin ng kalamansi. Yan. Isang kalamansi. Pangalawang kalamansi. Yun. Buti na lang at ano, yung tanim nating kalamansi, tanim sa ating farm, ay bunga na. Hindi kumukuha. Sarap. Mega love shoutout my friend Madeline Taberdo channel 44 like kaibigan, tambay lang po, busy ako from Madeline Taberdo. Salamat kaibigan Madeline. May jacket na yan Nilo ah. Ay, wala pala. Nilo. May jacket na rin yan kaibigan Madeline Taberdo. Jean Maris Pulpak Dan Sukli, salamat from Ambisyosa. MC Cat Vlog, bahay po from GMC. Teka lang, sino ba yung pinapanood ko na dito? Oh, GMCN. Subscribe ko na rin sa'yo, GMCN. Like number 31. Panoorin ko rin 10 minutes. 10 minutes lang din.
Nag-love shoutout po, Ami Jimenez from Kajinik TV. My Little House from Miss Lynn Espanyola. Pa-subscribe naman kay Miss Lynn. Ito, paki-subscribe din po nito, paki-support din kay kay Joel Video Okay. Saan ba 'yun? Ay, si ano muna pala. Teka, ito lang muna kaibigan Joel. Pasupport naman po dyan kay Bell's Adventure. Oh, ba't ayaw? Yun. Yun, pasupport din po dyan. Ingat po, Sir Dong, Promise Lynn. Manay, bye muna ako. Vaccine kasi ng anak ko ngayon. Sa mga didikit po, bakas lang. From Manay, Dong Vlogs. Tama po, host, maligamgam po dapat. Oo, maligamgam nga para mas maganda, tapos kalamansi, padala-dalawang kalamansi. Jen Maris Baby, dan na sa'yo para Marisel Soloto. Yun, mega love shoutout nung kabaryo. Baryotic Boy Tips, hello from Manong Kabaryotek Boy Tips. Chef Ped Australia, ambisyosa, dan po patamsak sa spin wheel. Sunod kita. Mega love shoutout Baryotek. Tamsak dan po from Sangpawan. Sino tong Sangpawan? Anong main channel mo kaibigan, Sangpaw? Mamarapatin lang na tanungin ko kung main channel mo ba to or anong main channel mo kaibigan. Anong main channel mo kaibigan, Sangpaw? Baryotek, mega love shout out from Shippids Australia. Sangpaw receipt po. Sige, jajakitan kita. Pakibaba ng link ng channel mo. Baryotic, mega love shout out. Full pack, Shipfeed Australia. Salamat from Ambisyosa. Mega love shout out Baryotic from Shirley. Baba ka ng bahay mo, Ate Meralisa. MC ka channel ba ng bahay? Galing po ako kay Sir Dong Vlogs. Mega love shout out sa Baryotic. Nine minutes, Ate GMCN. Gawin ko lang 10 minutes para at least okay naman yung watch hour. Sandy Kana and Vlogs, done to your channel. I commented on your video. Kat saris you are from India. Is it from Rosa BC? Salamat from Crystal. Dong Vlogs done from Ate Jean Maris Baby. Rosa Bessie, bigi-bigi, ambisyosa ng drop ng bahay. 9.25 minutes. Asid. Asid. Soryos, may tumawag lang from GMC Intuch. No problem, walang problema yan. Basta pag importante tungkol sa buhay nyo, sa sarili nyo, unahin nyo muna yon kasi itong live stream, o kahit sino mga nagla-live stream, hindi naman ako aalis. Mas importante mas priority yung mga importanteng bagay or ano sa buhay nyo, sa sarili nyo, sa pamilya nyo, ganyan. Kaya unahin nyo basta yung mga importante. Yung saging, dito lang yung saging. Pagbalik nyo, gusto nyo magpagdikitan, magkakaroon kayo ng saging. May moderator ka na, Ate Terimix. Salamat sa pagpunta, Ate Terimix. Soryos, may tumawag. Bells Travels, full pack dan po from Sangpaw. $11 minutes na, kaibigan, ate, Tingnan ko lang ito kay Sangpaw.
Ay, sangpaw receipt. Yun yan, nandito ko sa bahay mga sangpaw oh. Subscribe ko na sangpaw ah. Like number 74 oh. Kaibigan sangpaw receipt. Panoorin ko lang ah. Hindi ko pa ba monetize? Breast pig trotter with peanut Chinese style. Salamat to. Hindi ka ba monetize? Kulang pa ng watch hour. Ayun, pinapanood ko lang oh. Mega love shoutout Manoy, Christ follower. Maray na aga Manoy, Tunyi Maksam, Crystal Dan sa'yo patamsak, dikit sa spin wheel from Shipfeed. Harang kaibigan from Aditeri OFW Mix. Nasa harang boss from Tagasunod di Christ. Salamat sa mga paharang. Thank you sa mga paharang nyo. Manay God Grace, mega love shout out. Ang may bahay ni Manay Christ follower, like 44 sir, Tunyi Maksam, mega love shout out po. Wag naman po Manay sir, wag lang sir. Thank you sa like. Thank you very much. Bells Travel, dan sa'yo may bakas sa video ng malalaking aso from Barriotic Boy Tips. Kabsak, word mood nakpay. Yung mga hindi ko pa nadikitan, maya ko ituloy, magtrabaho muna ako. Sige, Kabsat, Ate Rosa Besi, thank you. Thank you very much sa pag-thumbs up ha. Thank you very much. Thank you. Tagasunod ni Christ, nagbigi-bigi with Ming and love and care emoticon. Mega love shoutout sa lahat. 7 minutes. Kaibigan JMCN. Mega love shoutout my friend Ron Official 07 TV. Shoutout idol. Mega love shoutout sa'yo kaibigan. Kaibigan, hashtag Tunyi Maksan, maraming salamat sa suporta from Tiri. No problem. Kahit di tayo nakapag live stream, sumisili pa rin si Tunying sa inyo ng problema yan. Hindi nakakalimot si Tunying. Iniikot ko po lahat yan, iniikot ko pa rin. Dalawa kami ni Mrs. na taga-suporta. Sangpaw Dan connected to you. All bell, please follow back to subscribe from kaibigan Shirley. Nasa harang pa rin kaibigan from 3 of W Mix. Ah. 9 minutes. Kaibigan GMCN Vlog. 473, bata pa to. Tagal-tagal pa rin to. Nangangalahati pa lang ah. Shoutout sa 14 viewers ni Tunyi Maksam. Ay, panoorin ko kayo dito sa ano. Sa isang tab. 10 tab naman tong laptop eh. Mamanual ko na lang para maganda. Para dikit na dikit. Theory of W Mix. Mega love shoutout daw kaibigan Shirley, Papa P. Sino tong Papa? 10 minutes na oh. JMCN. Tinan ko lang si Papa. Paharang lang ako, paharang. Tapusin ko lang yung paharang. Para naman may mapaharang na isa si Tunying. BG lang host. Magbalat lang ako papaya. Sarap yan, ginataan, papaya. Nakatikim ka na niyang ginataan na papaya? Idol, sarap yan. Lawakan mo ng tinapa.
Siyang pauwan, nag-drop ng bahay. Surly official dan, sabi ni Papa. Host, baba ko bahay from MC Cat 22 Vlog. Ayaw ko, huwag ka magbaba. Oh, sabi nang huwag magbaba eh. Pinkain mamaya. Nasaan na ba si kaibigan Joel? Joel video okay. Hanapin ko lang nga Joel. Kanina pa yun eh. Sana huwag matakpan. Yung link niya, yung link. Palitan mo na kita, Abel, sa adventure. Yun, pa-support naman yan kay Joel and Kare. Ay, Joel video okay. Sunod kayo si Ate Miralisa. Video lang host, nagbabalat. Siyang Pau, Dan Pulpak from Ship Page Australia. Joel video kay vlog. MC Cat vlog. Babakab. Digitan kita. Nayan na, binaba na. Bro Joel. Nakapin ka Bro Joel. Tika lang po. Kukuha ako ng ano. Excuse mo na ulit. Nakaamoy ako ng pansit. Kain po tayo, pansit canton. Habang nagla-live. Salamat kaibigan Tunying. Wala naman kaibigan Bro Joel. Baba ka rin bahay mo kaibigan Shirley. Parang lang ako, parang. Kaibigan, naka-BGs. Silent lang, CP ko, online class ako na. Ay, okay, salamat kaibigan Shirley. Sige. Baba ka ng bahay mo. Baba ka rin ng bahay, kaibigan Shirley. Full watch, bells, ang bayad naman ng alaga mo. Ship Page Australia, nagbakas daw si ano, kaibigan siyang Pawan. Pakibalikam. Sa mga ninja po ang gamit, muli po ako magpapaalala. Pag ninja po ang gamit nyo, pakibalik din po yung menu. Para po pare-parehas tayo. Kasi po yung ninja is pang-ayuda lang yan. Mga kaibigan, sana wag sasamayin loob nyo sa mga gumagamit ng ninja. Kasi para naman hindi naman para sa akin lang to, para din dun sa nadikitan nyo. Para pare-pares ba tayo, walang hindi nakakalamang kasi wala naman tayong intensyon naman lamang. Para pare-pares lang. Para pare-pares yung tulungan natin tayo lang naman magtutulungan dito. Dati na-high blood ako pag ganyan, pero ngayon hindi na ako na-high blood. Kasi okay lang naman ang ninja. Kasi ang ninja isa rin pandagdag subscriber din yan. Kaso ang maganda
ibalik natin yung ano, yung talagang main channel natin sa isang main din. Congratulations to Termix Vlog Yahoo! From kaibigan Shirley Official. Recline, dating dikit from MC Cat 22 Vlog. Ano yan? Jinmars Bibi. Diyan sa'yo may bagas ako. Sa church, sa Sierra Madre. Sundan mo na lang ako sa bagas ko from Bariotic Boy Tips. OTW siya from MC Cat 22. Sunod kong ipipin ulit sa Ate Meralisa. Salamat kaibigan Tunying. Okay lang mag-comment ako dito pa. Anong gamit mo? Yung email mo. Ibibili mo sa iba? Yan, nanonood na ako sa mga naka-page. Hindi, nakasubscribe na ako dyan. Doon ko na lang sa isa. Para may subscribe din sa kanila. Halimbawa, yung si Papa, pinag-comment ko na yung gamit ang mail. Oo. Pag-comment ako dito ngayon. Hmm. Sabay mo talang nood sa akin, Papa. Kasi sayang din ang views eh. Pero bahala ka, congrats sa my Terry Mix. Joel Dan sa'yo from Shipfeed Australia. Siyampaw, dikit na po. Miss, dikit na po masin ko sa'yo host. Main pala, dikit na po main ko sa'yo host from Sampaw 1. Okay, no problem, no problem. Kain po tayo, almusal. Pansit Canton. Mega love shout out. Kaibigan from Rick TV. Yung may ano yan, Franz Rick. May moderator na rin. Downship sa premiere mo at sa video mo na LS mo. From MC Cat 22 Vlog. MC Cat Dan from Shipfeed Australia. Sampa OTW. +1 MC Cat from Shipfeed Australia. Joel Video Vlog. Full pack na MC Cat. Sarap kumain ng pusa. Mukbang pusa ay mukbang. Sana all pusa nagmumukbang. Paki-support po natin yan mga kaibigan ha, sa MC Cat 22 Vlog para naman magkaroon uli siya ng ng bagong channel. Kasi nakakalungkot naman yung nangyari sa kanya. Na-monetize na siya. Malapit na siyang sumahod, meron na siyang $70+ dollar. Bigla siyang na-terminate. Nang dahil lang sa napakabait na tao kung sino man yun. Saludo ako sa mga ganong gumagawa ng kalukuhan na hindi mo naman alam na kung ano bang hangarin niya at ginagawa niya yun. Sa gumawa sa channel ni Ate Marisa noon. Maraming salamat sa iyo kaibigan kasi maraming taong natuto sa iyo. Fighter 1, Ship Feeds, Joel Dan sa'yo +1. Ay. Lagyan ko ng jacket yan ha kaibigan ha, Ship Feed. Kasi ano ito naman yung channel mo eh. Shirley Official, mega love shout out po from Franz Rick. +1 sa'yo Joel from Ship Feeds Australia. Yan na, nag-a-idol na ng +1. Bro Joel, skip ko na muna tong ano mo ha. Bro Joel, harang. Nandito ko sa bahay mo kaibigan Bro Joel. Like number 94, Bro Joel. Madilim ka dyan kuya. Oo nga, madilim. Pero, biya mo na. Next time na lang. Matagal kasi akong hindi nag-LS eh. Isang taon akong hindi nag-LS. 2021 ako hindi nag-LS. Nagsimula. Tapos, 2022 ako bumalik na mag-LS. Kaya isang taon ako nawala.
Chakski! May kalab sa Gabsat. Salamat sa iyong paharang. Siampaw Dan, sarap ng baboy na pata with peanut. Silsuluto, ay si Silsuluto nga pala. Tipin ko mamaya. Kumusta na yung baby mo? Kumusta na yung baby mo, Franz Rick? May kalab sa God Grace, OTW sa bahay nyo from MC Cat 22 Vlog. MC Cat, Dan po, thank you from Sampawan. Salamat bro Tanying. Iba na palang pinapanood ko dito. Pangalawa bro. Pangalawang dikit bro. Isang taon talaga ha. Isang taon talaga ha ha ha. Hindi kasi December, mula December, yung December, November pa nga yata eh. Hindi na ako nag-live stream. Tapos, ay nag-live stream pala ako November, December, ano? Kailan nga ba yun? December 2001, ay 2021. Oh, ngayon lang uli ako nag-live stream. January 2020 to, di isang taon. Salamat po mga idol. Balikan ko po kayo from Joel Video Vlog. Salamat Chakski. So yung orange, ano ba yung orange? 8 Hong Kong dollar. Thank you very much. Dudes TV Vlog. Thumbs up idol. Tony Magsam, good morning from Dudes TV Vlog. Excuse. Meron pa rin tayong ubo kahit pakonti-konti. Pero ayos lang yan. At least mawawala na rin. Randy. Yung Randy. Ay siya na pala. May moderator ka na kaibigan Arbal TV Vlog. Hello host, musta po? Okay lang kaibigan Arbal. Dodge TV Vlog to, salamat. 3 months na po siya. At ang tahi ko ha, kaya na kapag white na minsan. Oh, pagaling lang tayo. Basta importante ano, happy tayo dito sa YT. Franz Rick Pulpak Dan po from Siangpawan. Randy. Jakitan ko ba to Randy? Plus 2 sa iyo host. Plus 3 kay Joel from Sheep Feeds. Jakitan ko ba Randy? May jacket na yung kaibigan Arbal ha. Siangpawan. Nag-drop ng bahay. Inom ng tubig host. Oo nga. May tubig ako dito, maliom ka man saka may kalamansi. Sheep feeds. Wag na host. Yun, maganda yung pinapaalam ko kasi sabihin nyo din kung ano, kung jajakitan ko yung ninja nyo para kung yun ang gagamitan nyo pagbaba ng link. At least, ang importante, mga kaibigan, nagpapakilala. Huwag mo na jakitan no, Sir Randy. Salamat. Crafted TV, thumbs up po. Sino tong Crafted TV? Nag-iingat na tayo ngayon mga kaibigan. At sana isa ring ano. Oo, tagal akong di nag-live. Kaibigan Arbal TV Vlog. Pero ayos lang. At least napapasyalan ko pa rin naman channel nyo kahit pa paano. Napapasyal din naman kayo sa mga upload ko. Okay lang yan. Ayun ang mga totoong suportahan. Kaya
Thank you very much sa mga like, sa mga thumbs up nyo. Thank you very much. Shampoo, may bakas ako sa breast pig na video mo. Saka mo na lang ako balikan. Pambariotic boy tips. Main mo ba to, Crafted TV? Bariotic may galap shoutout po. Patamsak din dikit sa spin wheel. Sige, sunod mo na kita, kaibigan Chip Page. Palitan naman na kita, bro Joel, Joel video, okay? Si Ate Miralisa pala. Kahit di ko ipin si Ate Miralisa, may kisuyin naman ako mga kaibigan. Padikit naman po dyan sa sa MC Cat. Pag nagbaba po siya ng bahay, yung MC Cat 22. Transrick, pakidikit naman nga dyan kay MC Cat. Yan ang MC Cat Vlog. Bababa mo Ate Miralisa yung Kasi gusto, yan done po. God. Salamat host from Shipfeed Australia. Yun. Tapos na kaibigan Joel Karen Ay, Joel video, okay. Dikitan ko lang si Shipfeed. Premiere pala to, premiere. Like number 54. Yan may bakas kaibigan from Tuming Maksam. Like number 54 ako. Kaibigan Shipfeed. Yun, tapos na kaibigan Joel Nasa ibang planeta na Video okay pa rin yung niya. Like and share TV. Dito sa like and share TV Di naman sa'yo yan. Pero 200 subscriber pa lang siya like 58. Kaibigan Shipfeed. Subscribe ko na din Di lang ako magjo-join like number 58 yung isa. Kaibigan Shipfeed. Di yata ako nakapag-subscribe Yun, di nga nakasubscribe Subscribe ko pala, nakalimutan ko i-subscribe. Sorry. Kalimbang all. Bell all yan kaibigan. Buti naalala ko. Yun. Sige. Dikitan lang po, dikitan. Tuloy-tuloy lang tayo. Miss Lynn, nakadikit na sa'yo si MC. Salamat Tanying from Shipfeed Australia. No problem. Okay lang yan, tulungan lang tayo, Yan, napadikit po si MC ka, 22, mga kaibigan. Friends, ikaw pakadikit naman, yung ninja mo dyan. Baka may ninja ka pa dyan. Para maibalik natin yung ni Ate Miralisa. Hindi man natin maibalik yung channel ni Ate Miralisa, yung Miralisa's channel. Maibalik natin yung bago niyang channel, itong MC ka 22.
Saan na po sa ating relasyon? Ayan o, yung MC Cat, 22 vlog. Dislin. Kanya yan, sa kanya yan. Pasok nyo na lang po. Sabi ng JMC2. Friendship, Team Bigi-Bigi. Haha, salamat host from Ship Peter Australia. All ka rin ba kay Ship? From Arbal. Sino si Sampaw? Sampawan, baba ko Sampawan. Sampaw receive, full pack. Dan Sugli please, idol. Dan House Dudes. Ang bait po nang nag-sponsor sa inyo. From Dudes TV Vlog. Arbal full packs, watch na din. Full pack na sa nakapinos from Joel Video Vlog. Yun, thank you very much. Shampawan, nag-drop ng bahay. Hindi ko pa nakikita ito si Shampaw. Sunod kita Shampaw, sunod kita Shampaw. Tapos na ako kay Ship eh. Parigid na po sa MC, Cat 22. Bata pa po yan. George TV, dala po kanina. Nag-iwan po ako ng bakat. Wait lang siya po ah. Dana din ako kay host Ship. Welcome my friend. You have a moderator na my friend. Bang BMRS channel. Good morning host. Like 55. Thumbs up po. From Bang BMRS channel. Bang BMRS. May galab shout out. From Ship with Australia. Magkakilala pala sila. Mabait yan. Salamat. Cat 22. From Ship with Australia. Sino ba Ship with Australia na to? Marami tayong kakilala sa Australian vlogger eh. MC Cat, vlog, full pack, full watch, dikit kalimbang, thanks. From GMCN2. Hashtag MC Cat 22 vlog, full pack dan, sukli ko sa'yo idol, from Dudes TV vlog 2. Host, silipin mo yung bahay ko para marinig mo yung pagbati ko sa'yo. Para narinig ko na yun ah. Shout out na yun ah. Kaibigan Arbal. Sige, balikan ko ulit. Baba mo kaibigan, baba mo, baba. Yun, nandito ko. Hindi pa pala nakasubscribe to. May comment ako dito bro. So shout out. Oh bro, pangalawa. Di rin pala nakadikit oh. Baba ka ng bahay mo, Chucky. Like number 12 na oh. Pagbati. Hi my friend, Ship, pa-Australia. Mega love shoutout from Bang BMRS. Hello Arbal Vlog. Mega love shoutout my friend. Host, may bahay ng spider. Host, may bahay ng spider. Screen mo. Paras tayo basag. Ano daw? Ay, oo. Oo, may bahay ng ano yan. Bahay ng Spider-Man. Basag. So itong gamit ko ito. Itong gamit ko ito. May bahay din ng spider yan. Yung ano niya, yung screen niya. Pero okay na gamit pa rin. Nakakatulong pa rin kahit may bahay ng spider. Thank you host.
Maraming thank you sa iyo, idol. MC Cat Vlog 20 Vlog. Nandito ako sa bahay mo, bro. Arbal, dalawa. Unang-una, nung ako'y pumasok sa YouTube. Shipid Australia, ha. Salamat po from Siangpao. Si Siangpao pa nga pala, hindi ko pa naida. Live is isang mabait na kaibigan. Hindi kami shoutout sa inyo. Sa iyo, idol. Ori Official TV. Salamat sa walang sawa sa channel ko. Maraming salamat idol. Pa-support po sa akin kaibigan na si Shirley. Mas marami ka pang matulungan na katulad ko Yun na, magdigitan po tayo, magdigitan. sa YT. Maraming salamat sa iyo, idol. Sunod ko si Siangpao, pagkatapos ni kaibigan Arbal. Okay naman pati pagkakali ko ng mga kaibigan itong tatlong bigay lang shoutout sa inyo lahat. Miss Lynn Espanyola, galing po ako sa bahay mo, pinanood ko yung huling live mo. Judith TV, bigay lang shoutout sa iyo. Idol, salamat sa lahat ng suporta mo. Max, siyempre si ating kapatid na si Judith Mukbang, bigay lang shoutout sa idol. Yun, Juliet Mukbang. Alam ko nadaanan kayo dyan ng bagyo sa probinsya. Yung ligtas kayo. Shirley dan sa'yo from Nakapin. Yun, thank you. Siangpao, salamat host. Ma'am, Happy New Year at New Year po sa inyong lahat. Yan. Siyempre, idol, tuwing magsam, siyempre, narinig ko na kasi hindi naman nakalimutan kasi ikaw ang nag-advise sa akin na palitan yung info sa YT kasi sumula na namang hawak. Salamat idol sa advice mo. Thank you. Yun, thank you very much, kaibigan Arbal. Kapatid, Naalala pa pala niya yung pag-advise ko sa ano, siyempre, yung ating sa all done sa'yo. Siyang... si Dr. Salamat, kaibigan Arbal. Una ko na-meet sa YT na personal talaga. Sinadya ko sa bahay niya mismo. Naalala pala niya yung ano, sabi ko palitan yung kanyang pangalan na magandang pangalan. Palagi bro. Yung capital letter lang lahat. Para hindi mahirap bang i-search. Welcome ako sa channel mo. Salamat sa iyo. Siyempre, kay nandiyan din ang kapatid natin sa Makapirit ka na, may kanta yun ah, bro. Arbal. One day. Copyright ka na, copyright yun. May pang ayuda pa sana ako dito isa o ito. Kaso ito kasi hindi na gumagana. Nasira siguro yung screen. Pag ino-open ko siya, gumagana yung ano niya, gumagana lahat. Kaso hindi siya mag-open. Papakinaw baka screen. Screen siguro sira. Sayang din ito, pang ayuda din to, pang play sa mga naghahangad ng ano ng watch hour. Marami akong plinay dito sa laptop na to. Yung mga nangangailangan ng watch hour. Dito ko sila piniplay ng 5 tab. Pero ngayon bumigay na siya, kaya hindi ko magamit muna. Kaya sa mga magpapa-play ng watch hour, sorry muna. Pero nung okay pa yan kasi baka bumigay yan kasi pag piniplay ko yon maghapon, nakasaksak lang siya, piniplay ko yung mga videos nila. Pero siguro bumigay na rin. Kaya yan, pag may budget tayo, saka natin papagawa ulit yan. Para makatulong sa pag-play ng watch hour. Meron pa naman tayong isa dito, ito, ang ginagamit natin, ito. May isa pa tayong ginagamit, kaso mahirap na kung pati to bumigay, di wala na tayong gagamitin. Kaya hintayin muna natin magkaroon ng budget para ipagawa yung isa. Kasi yun okay lang, kahit naka-plug yun, okay lang. Kasi itong isang to, hiram lang natin to, baka masira na naman eh. Lalo na tayo sayang host, pwede po yan ipagawa. Okay, bigyan Arbal, pwede pa. Pag may natanong ko yung screen 3 plus yata, 3K plus.
Marami po ako na-play dyan. Marami po akong natulungan ng watch hour dyan sa laptop na yan, sa black na laptop. Marami pong humingi sa akin ng tulong sa watch hour. Ayaw ko na po sabihin kung sino-sino sila. Basta lahat po sila na i-play ko. Kaso bumigay na ngayon, kaya pwede pa naman tayo mag-play. Dito, pwede pang mag-play. O, meron pa naman tayong cellphone na nahiram. Nahiram uli natin. Ito, dalawa. Patatlo to, tatlo. Kaya din lang tayo magpi-play. Pero nakakalamang kasi po talaga pag laptop kasi maraming tab, 10 tab. Pwede mo silang panoorin isa-isa doon. Pwede mo silang panoorin yung mga playlist nila. Baka wire lang yan, host. Connector. Hindi, pag sinaksak ko siya, okay naman pag inopen ko siya, mabubuhay siya. Tapos yung ano niya, yung CD, di ba yung CD, mararamdaman mong iikot siya. Pero yung screen niya, hindi siya nagbubukas. Kaya alam ko sa ano yan, sa LCD yan. May moderator ka na, Dance TV Perez. Anong main mo kaibigan, Dance TV Perez? May moderator ka na kaibigan Perez. Anong main mo? Pwedeng pakibaba ng main mo kaibigan Dance TV Perez. Ganun po ba? Pwede ba ako i-play host? Kulang pa ako at sa or. Pwede nga sana kaibigan, pero no problem, sige, i-play kita sa isang cellphone. May playlist ka ba? Pag may playlist ka, no problem, i-ano kita, kaibigan Arbal. Yun na, tapos na Arbal. Dito kay Siyang Pao, tapos na pala ako kay Siyang Pao. Ito palang inuna ko kayo ng Siyang Pao receipt. Tapos na rin ako. Kaibigan Arbal. Meron na. Sige, no problem. Noted. Noted natin yan. OTW sa nakapin. Pababa ng bahay mo, kaibigan Dance TV Perez. Jewel Bulante Vlog. It's King Cambodian dish food, pineapple rice with extra dish chicken wings. Dito ako sa bahay mo kaibigan, Joel Bulante. Ayan, baby. Ha? Alam niyo yan. Kaibigan Arbal, pag pinanood ko yung playlist mo, kalimbang kaibigan Dance TV Perez. Kasi may naalala ko diyan sa channel mo, kaya pinababa ko yung main channel mo. Malayo sa main channel mo, Joel Bulante Vlog. Vigilant host. Kaibigan Arbal, piplay ko yung playlist mo pero hindi na ako magko-comment sa bawat video mo. Kung gusto mo para ma-prove ko sa'yo na pinapanood ko yung video mo, papanood ko yung playlist mo, kung magtitiwala ka sa akin, ipapanoorin ko yon para ma-prove ko sa'yo na pinapanood ko. Dapat tayo sa messenger para maipakita ko sa inyo na pinanood ko, nagkulay red lahat. Pero kung may tiwala ka naman sa akin, kahit di mo na ako i-add sa messenger, basta pinapangako ko sa iyo na ipi-play ko yung playlist mo para sa WH mo. Kaibigan. Kasi mahirap yung hindi naman sa
Ay gawa-gawa lang. O, ipi-play kita. Ay, hindi naman pala piniplay. Para may prove na piniplay kita, ay kung friend kasi sa messenger, isesend ko sa iyo yung video ng playlist mo na pinanood ko kasi magre-read lahat yon, magre-read. Pero kung may tiwala ka naman sa akin, okay lang kahit di mo kay ads sa Facebook. Basta ipi-play ko yung ano, ipi-play ko yung ano mo, yung playlist mo. Thank you po sa suporta mo. No problem. Balik supportan tayo. Salamat kay Bentoning from Joel Video Okay Vlog. Ito, sunod natin to si Joel Video Okay. Kasi, pero marami din tutulong dito kay kaibigan Joel Video Okay Vlog. Joel Bulante Dan from Nakapin. Napingon na ba ito si GMC? Salamat kaibigan Tonying from Joel Video Okay Vlog. Thank you po sa suporta. No problem. Host, may balita ba kay Gagamrak? Isang taon na, di ko nakikita sa YT. Wala rin akong balita kay Gagamrak. Kaibigan Shirley. Mahirap magpin dito sa ano. Pin ko nga po si Franz Rick. Pakisupport din po nito si Franz Rick, oh. Saan yun? Ito muna pala si kaibigan Shirley. Tunyi Maxam din kaibigan kung gusto mo akong i-add. Ipipage ko po. Sa akin mas madali kaibigan. Kung anong YouTube channel ko, yun din ang Facebook ko. Tunying Maxam din. Walang tinatago. Bigil lang to sa. Okay, Dan, back for you my friend from Bang Bing Mares. Arbal TV Vlog, may kalab na to. Dikit pa rin ako sa'yo. Kumusta? Dan sa nakapin from Dance TV Perez. Nandito ba ako sa kaibigan Dan TV Perez sa Joel Bulante Vlog. Franz Rick, dito ko sa'yo, Franz Rick, oh, Franz Rick. Salamat to from Shipfeed Australia. Harang lang, harang. Like number 40, Franz Rick. Ano yun? Tika lang. Play din kita, Arbal, mamaya, para sa WH mo, from Shipfeed Australia. Dan sa nakapin from Dance TV Perez. Okay, Dan, back for yummy friend. Ipipage ko po. Proli Balikia, host. Di, ikaw na lang mag-add sa akin ngayon kasi hindi ako makapag-skip. Kaibigan Arbal. Ako na lang i-add mo, mag-message ka na lang doon. Tunying Maxam din. Tunying Maxam. Yan po, para friend din tayo, host sa FB. Salamat po sa patuloy mong suporta mo, idol. From Arbal. No problem, kaibigan. Handyman. Yun, may ano ka na kaibigan, handyman. Sino tong handyman na to? Kapatid, Tunyi Maxam, may galab siya to. Kumusta na bro?
from Handyman. Shoutout kay Ate Marlicia. Pasyal ka sa bahay ko mamaya 6 PM LS Pinas time. O sige Ate Marlicia, pasyal ka daw kay kay kaibigan Shirley. Jim Vlog. Mega love shoutout Jim Vlog. Main mo ba to Jim Vlog? Pasaport naman po kay Shirley. Ayun kaibigan na mabait. Yahoo Boston Ying from Jim Vlogs. Jim Vlogs, Biggie Biggie. Anong main mo Jim Vlog? Yahoo Boston Ying. Ay, kilala ko na. May moderator na yan, Jim Vlogs. Akala ko sinong Jim Vlogs. Si Jim Official pala ito, Jim Official. Bukas lang mga friends sa main. Bakas lang mga friends sa main ko. Sa main po ako magbalik. Naimbag, Tial daw, from Handyman. Joel Bulanti Vlog, dana sa'yo idol. Yun, salamat naman. Dito lang po ako habang sinasamantalang tuloy ang baby. Sisig na bangos, pang-ulam at pang-pulutan. Bawa, pulutan. Parsik. Thank you kuya, no problem. Oh, salamat po host. Naad na po kita host sa isa. Okay, no problem. Basta mag-PM ka doon. Ipi-play ko yan mamaya. God Grace Dan, full pack, patamsak dikit sa spin wheel. May galap siya tao, Juliet Mukbang from Ship Page, Australia. Yun na tao, naubos ko din yung kanton. Busog na naman. May napanood ako nagmumukbang. Pag kumain siya, ganito. Ganun siya magbukbang. Talagang punong-puno yung bunganga niya. Yung sinisiksik ba yung yung pagkain? Yung pagkakasya sa bunganga. Inaano ko lang para magmumukod na ako pag minsan. Shirley Dan Ayuda from Ate Juliet Mukbang. Dito lang po ako bahay. Sinasamantalang tulog ang baby, busy sa gawaing bahay. Mamaya ko balikan mga dumikit sa akin. No worries po. Salamat. Legit yan si Franz Rick TV. Nasarang ako Franz Rick SM City. Saan sa Del Monte, Bulacan to? SMD. San Miguel ay? Ano yung SMDC? Basta SM. Nasa harang lang, may ako skip. Ay, thank you Lord. Thumbs up po sa nakapin host. Super dikit na po ako from Arbal TV Vlog. PG, 10 muna. Ching, 4. God's Grace, 5. Wow, dami. Palakpakan si Ate Juliet. Thank you very much kay Ate Juliet. Juliet, may galap shoutout. Salamat. Gumaganda, promise. From Sir The Official. Gumaganda ba si Ate Juliet? Kaibigan Shirley? Juliet Mukbang, nag-drop ng bahay. Handyman. Nag-drop ng bahay si Handyman. Mamaya ako tingnan mga kaibigan na. Kanina pa ako dito, di mo pinansin, kain. Di, nag-mega love shoutout na ako sa'yo kanina, Ate Juliet Mukbang. Dan sa'yo, Dance TV Perez, dan na daw sa'yo. Dan sa'yo, sino? Juliet Mukbang. Sa sapal mo, dan na daw sa'yo, si Dance TV Perez. Hashtag Joel Bulanti Vlog. OTW sa'yo, baklang bato. Ano yung baklang bato? Baklang bato. Dance TV Perez, Dan Dikit Kalimbang, pasuklin na lang, sabi ni JMCN2. Juliet Mukbang na-drop na bahay. May galab shoutout at Juliet Mukbang from Arbal TV Vlog. 59 times sa kapatid Tunying from Handyman.
Anong main mo handyman? Si Commander Bawang. Commander Bawang hot vlog spot ba to? Juliet Mukbang, Bigi France Rick TV1, salamat po. Ha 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 ha. Tawa naman sa atin Juliet. Thumbs up dan sa nakapin from God Grace Channel. Juliet Mukbang, pagkalamya, sapal, friends, mega love shoutout. Ano yun? Ano ba yung kalame? Ate Juliet, ano ba yung kalame? Masarap ba yun? Yung gano'n, masarap. Sapal friend, mega love shoutout. Adjudobo, Gunom, from Dance TV Perez. Ano Adjudobo? Adjudobo Gunom. Ay, bahala kayo dyan, hindi ko yung nagkakaintindihan. The Commander Bawang Vlog Spot, kapatid. O, sinabi ni Mrs. Salamat kaibigan Commander Bawang Vlog Spot. Arbal TV Vlog, nag-drop ng bahay. Post naman po yan kay Arbal para makatulong sa WH niya. Yun o, nag-blackout na yung isa natin pang ayuda o, yung may may gagamba. Blackout na. Saan yan? Charge ko sana. Wala tayong pang ayuda. Isa na lang. Ito lang, marami na ako nasirang cellphone. Ito. Itong iPhone 5 kong isa. Hindi na rin mag-charge. Tapos ito, madali na rin mag-lowbat. Marami tayo sanang pang ayudang cellphone eh. Itong Samsung na may rin, may tawag nito. May gagamba din na yung screen niya kasi nabasag. Sira na rin. Tapos ito namang isa, gumagana siya kaso pag minsan tinutupak ayaw mag-charge. Kaya ewan ko ba, sa sobrang dami na nating gadget na nasira sa kawaiti, hindi pa natin may pagawa kahit isa. Marami ko pang ayuda dati. Bili ka, ha. Sweldo mo 10 points, 1 million. Kalami, namit, naiwas. Kalami, namit, ay, masarap. Kaya pala sabi, kalami. Baka ganun siya eh. May napuntahan nga siya akong isang live stream. Pinuntahan ko lang siya. 60 thumbs up, kapatid Tunying, naimbag, tial daw, from Baby Boy 09. Si Commander Bawang Vlog Spot din siguro to. Balikan ko kayo guys with ayuda. Dito ba ako sa harang ni Franz Rico? Kalame, sarap. From Ate Juliet Mugwang. Alam ko na. Masarap nga pala yun. Kalame. Masarap pala yun. Salamat po sa 60 thumbs up Salamat. Salamat sa 13 viewers. Salamat kay Chakski sa kanyang palipad na $8. Ano yan? Hong Kong dollar. Baby Boy 9, The Commander Bomb, Vlog Spot, kapatid Tunying from Baby Boy. Ano ba yan? Ano ba yan kaibigan? Lagyan ko ng Lagyan ko ng jacket or hindi na? Ate Juliet Mukbang, bigi. Meron na po tayong ano na pala? 2 hours na pala. May 2 hours na pala ako nagdadakdak pero hindi bumanat yung ating ubo Kaunti lang Sige, abutin na natin ng dalawat kalating oras. May ibig sabihin to na pwede namang live stream ng ng matagalan ulit. Excuse.
Pero di pa tayo pwedeng kumanta. Ako Idol Juliet, walang malasahan from Arbal TV Vlog. Tatlo ipapasok kapatid, lahat naka-play ka. From Baby Boy 09. Thank you, kaibigan. Salamat sa 61 thumbs up. May mga ano din dito, may mga live oh. Kuya Jan 27, Vitamins for the Soul Vlog. Laila GM Mix. Laila in Hong Kong. Kailangan kasi ng WhatsApp nito ni Laila Hong Kong GM Mix. Nagpalit siya ng pangalan kasi. Parehas tayo host, may ubo at lagnat ako. Oh bro, ako din medyo butit, medyo okay na ngayon, kaya nakapag live stream na. Kailangan na uli natin magtrabaho. Ako Idol Juliet, walang malasahan. Pwede kita man kayo sa nakapin. Kaibigan Commander Bawang, Bibi Boy Bawang, diretso mo nang i-audio yan dyan sa nakapin. Tsaka dito ha, ipipin ko pala maya kaibigan. Ibababa ko pala, ibababa. Ano ko pala to, matatapos to yung ano ni Franz Rick Arang. Gulimar 62 thumbs sa kapatid to nying. Parang Gulimar 7-Eleven. Palitan mo na kita kaibigan Shirley ah. Hindi ko na naipipin si Ate Miralisa. Sige, okay lang yun Ate Miralisa. At least may nagdidikit sa'yo dyan, walang problema. The Commander ba? Ang vlog spot kapatid. Honey Vlog. Sino tong Honey Vlog? Hi host from Honey Vlog. Handy the Commander Bawang. Tamsak sa'yo, padikit sa spin wheel. O, diretso mo na yan si Ship Page sa Australia. Kaibigan nga ng Commander Bawang. Main mo ba to? Thank you kuya. Yan tapos na oh. Friends tapos na. Yung ads. Sino nga ba yun? Dito ako sa bahay mo ng baryo. Nasa harang ako. Like number 60. Nasa harang lang oh. Isa na lang yung pang-play ko ah. OTW JMCN2 from Arbal TV Vlog. Main mo ba to Johnny Vlog? Morning Idol, mega love shoutout po. Mega love shoutout din po sa lahat from Kido Vlog. Salamat kaibigan Kido Vlog. May moderator ka na kaibigan. Honey Vlog, pababa nga ng ano? Ay, main mo ba to? Ayaw akong sagutin ha, ni Honey Vlog. Sige, napadaan lang siguro. Salamat mga ni Christ follower. Salamat. Thank you. Thank you sa lahat po. Sa lahat ng thumbs up nyo. Thank you very much. Sa lahat ng thumbs up. Thank you very much. Morning Idol. Mega love shoutout din po sa lahat. Handyman. Nagbigi-bigi with love and care emoticon. Shoutout from Johnny Vlog. Yun, mega love shoutout. Honey Vlog. O Johnny. Honey or Johnny Vlog? Main mo ba yan, kaibigan? Isang tanong pa. No? Johnny Vlog nga. Shoutout, mega love shoutout, kaibigan. Honey Vlog. Baba ka ng bahay mo, ilalagay kita ng pin ay jacket. Pakibaba ng main mo kaibigan.
Mega love shoutout kay The Vlogs from Manoy Baryotic Boy Tips. Shoutout to 16 viewers. Salamat sa mga nanonood dyan. Ship page Australia, patamsak dikit sa spin wheel. Ganda ng ads yun. Ganda ng ads ni Manong Kabaryo. Pelikula yata to eh. Juliet Pugbang, Dan, Lami, Kaon ba? From Handiman. Kalimbang na idol, GMCN2 Vlog from Arbal TV Vlog. Sel Soloto, Arbal TV Vlog. Nagkita na pala kayo ni Dong Vlogs bro. Mega love shoutout, Idol Baryotic Boy from Kedo Vlogs. Tingnan ko lang tong ano ni Johnny Vlog. Honey Vlog. Mega love shoutout kasunod ni Christ from Manong Baryotic Boy Tips. Shoutout sa 8 viewers. 18 viewers pala. Oh idol, dinala ko siya sa bahay niya. Oh, magkakalapit lang kasi kayo dyan sa Manila mga kaibigan. Pwede kayong mag-collabs. Eh ako malayo-layo ako eh. Gulimar, 7-Eleven, nagbigi-bigi with Labinger. Ano yan, jaketan ko pa kaibigan? Binatilyo, Labandero, matutong maglaba. Pogi ni Manong Kabarya. Oh. No. Angas yan, angas. Di ko na marinig, naka-silent. Kabarya dan po. Wag na kapatid. Oh, salamat. Maganda yung tinatanong ko para ano. Kasi nung naglinis ako ng jacket, nung laba ko ng jacket, alam mo yung nilaban ko kung ilan? 1,200 plus na jacket ang linaban ko. Kaya lahat kayo walang jacket nung pumasok kayo. Aha, tinatawanan mo ako dyan. Hindi, ang ganda nga yun. Astig oh. Hindi ko lang marinig kasi ang naka-silent. Thumbs love Dan, Idol Tunying from Kedo Vlog. Haha, okay. No problem. Salamat kaibigan Kedo Vlog. Shipid Australia, Randiman. Handiman pala. Dikit sa'yo, patamsak, dikit sa spin wheel. Ayun, nagbubumba na siya oh. Next time, napag-isipan ko na lagyan ko ito ng kahit diretso na sa washing machine para hindi ko na ilalagay sa timba. Yun, ang bilis magbumba oh. Hala. Tapos lang. Mano-mano natin nilalagyan ng tubig ng washing machine para magpanlaw tayo. Kapag inaantay natin na babanlawan, karga na naman tayo ng tubig sa May grab shoutout kay The Vlog from Arbal. Hala. Ganyan sana magbumba na oh, ng Kabaryaw. Manood kayo para matuto kayo. May grab shoutout Arbal TV from Kedo Vlog. Babae lang ang gumagawa sa mga gawain nito. Mga kalalakayan dapat marunong gumawa sa lahat ng bagay. Tama lang mo yun, huwag masyadong marami. Kasi limitado lang ang kaya ng machine. Dati natin mga kabaryo, doon kami sa ilog, kasama yung kasama ang binatilyo ko. Shipid Australia Dan Dalawa kami talaga naglalaban doon. from Gulimar 7-Eleven. Mga gawain niya dito para paglaki niya, hindi na siya magpapalaba. Kaya niyang maglaba sa kanyang sarili. Hindi lang ko palaging inaasa sa mga kababaihan. Lalo pat wala naman tayong pera na Arlinda Manalang commented, uminom po kayo.
ng gamot kuya. Nanonood po ako sa live mo pero hindi na ako comment. At sabi mo doon 2 hours ka lang mag live at hindi ka pa inuubo. Salamat Ate Arlinda Manalang. Medyo sinerte, may washing machine na kanya. Mamaya pagkatapos nito, final rinse ko tayo. Bali, ginagawa ko 2 beses. Salamat Ate Arlinda Manalang. Para sure na mawala yung bula. Nandito ko sa bahay niya Ate Arlinda Manalang. Bali, ito, may spinner din siya dito. Pero hindi ko gagamitin ngayon yung spinner, sayang yung kuryente. Smithsonian National Zoo, Washington DC. Labas. 2.28 minutes. Lagay tayo ng tubig. God grace, may galab shoutout kapatid from Handyman. Shoutout sa 14 viewers. Tatlong timba. Right, lakuan, para yan kuman naglablabana. Maganda at hindi na kailangan ng ano, ng Isang alubungan. maganda talaga pag may bomba. May deep well ba yan? Gatay. Final range mga kabaryaw. Para mawala talaga yung bulang. Sakto kayo from Pops Tony. May galab shoutout my friend Pops Tony. Okay na yun mga kabaryaw, wag masyadong matagal. Sayang ang konsumo sa kuryente. Yun, nakatapos na siya ng kabaryo. Salamat sa 17 viewers dyan na nag-BBG. Salamat sa 68 thumbs up. Salamat. Sasampay na natin, ganun lang kadali mga kabaryaw ha. Proud of you kuya. Hindi pa marunong Keep sharing. God bless from naway may natutunan o kayo Tony na Big Boy. ano, Ano mga Tony Big kabaryaw, Boy? nakagawa ng tips. Moly. Pagkatapos maglaba mga kabaryo, ha? Siya naman daw ang magsasampay. Alam naman niya daw, sabi niya. Kasi mga kabaryo, dati-rati, sa ilog kami naglalaba. Pero ngayon, may washing machine na kami. Nag-washing ako, kaya siya na raw magsasampay. May galab shoutout kaibigan Jan Serdan. May moderator ka na kaibigan Jan Serdan Adriano. Harang from Jan Serdan. Ba't nasaan yun? Dito kay Ate Teti maganda oh. Ganun lang o, kadali, mga kabaryo. Naway nagustuhan nyo ang video ito. At kung nagustuhan naman, paki-like, mga kabaryo. At paki-share na rin, Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mangyaring mag-subscribe ako sa baba. Pakipindot ko ang notification bell at saka i-bell on natin para updated lagi sa susunod pang yung may upload na video. Mga kabaryo. May moderator, baba ka ng bahay mo Jan Serdan. Yung malaman, tips na gusto malaman, comment lang sa baba. Mag-comment lang according sa video. Mga kabaryo. At saka mga gusto nyo i-upload ko, comment lang dyan sa baba. Mga kabaryo. So, ingat ho tayong lahat. Bye-bye. May galab shoutout JC Transport Terminal. All Kalimbang sa'yo, the Commander, Bawang, watching at Public Terminal, Jensan. Yun, may moderator ka na kaibigan GSC, Transport Terminal. Nasa harang pa ako Manoy, nung kabaryo. Salamat sa pagpunta kaibigan GSC, baba ka ng bahay mo. Para may dumikit sa'yo dyan.
Sayang, meron tayong 16 viewers. Baba ka ng link mo, kaibigan. GSC, Transport Terminal. Last, ano na po tayo? Last 3 minutes. The fourth old lady. Welcome back, host. From Ate Regina Villarmino TV channel. Arbal TV Vlog. Salamat kapatid. Bahay mo po. From Baby Boy. Hi kuya. From Jan Serdan. Okay lang, okay lang. Medyo okay na tayo kaibigan. Ate Jan Serdan. Harang from the poor old lady number 1. Like 70. From Jan Serdan Adriano. Baryotik, laba, taob, ha ha ha. Arbal TV Vlog, nag-drop ng bahay. Napanood ko bago mong laruan. Saan ba yun? Saan ba yun? Ay, nandun pala yung bagong laruan. Salamat kaibigan dyan sa dyan. Salamat. At Gin Marie, salamat. France Rick TV, salamat. Palitan mo na kita kami ng kabaryo ah. Padikit naman dyan kay Ate Juliet Mukbang. Dapat talaga marunong tayong mga lalaki sa paglalaba, Idol Baryotek. Oh, hindi yung mga babae lang naglalaba. Ate Regina yan eh. Ate Regina. Ikaw to Ate Regina, di ba? Ate Regina? Itong the poor old lady. France Rick TV yun. Pakadito ba kay France Rick mga kaibigan? Malapit na po tayo mag-end. Idol Juliet 25 thumbs up from Arbal TV. Yan, magdikitan po kayo, magdikitan. No? Nagbabari ng bahay si Jan Serdan Adriano. Mega love shoutout po, handyman from God Grace Channel. Sim. Juliet Mukbang, tinatawanan mo ako ha, from Baryotic Boy Tips. Yan, ang lakas nga ng tawa niya oh. Basahin mo ano. Nung kabaryo. Oh, Baryotic. Laba, taob, ha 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 ha. Kido sa asawa ko. Ang asawa ko naglalaba. Nagkasakit ako dati kaya napilitan siyang maglaba. Till now, tinutulungan na niya ako. Oh, madali lang naman maglaba. Oh, mas mayroon pa nga yung kusot lang eh. Yung kusot tapos palo. Buti nga may washing machine na. Nag-live shoutout po, God Grace Channel. Harang House from Ship Pit Australia. Baby Boy, Juliet Mukbang, Dan Pasukli po. Pasukli daw Ate Juliet. Si Commander Bawang, Vlogspot. Yun, sino-sunod na magla-livestream? Sino po magla-livestream or sino pang naka-livestream? Mag-end na po ako.
Maiwanan ko na po kayong 17 viewers. 17 viewers ba? Dinala sa akin ang hipad ko lagi ako nadala ng pagkain tulang. Jilit Mukbang, Dan po, pasukli po. Jean Maris Baby, nag-drop ng bahay. Johnny Vlog, Dan po sa'yo. From Cel Soloto. Nag-love siya daw at Gini Sir Nice. Kape-kape muna, kape-kape. Baryotic, Dan, full pack watching. Full pack watching from GSC Transport Terminal. Juliet Mukbang OTW from Baryotic Boy Tips. GSC Transport Terminal, nag-drop ng bahay. Ako kapatid, mamaya 6 PM. Salamat kuya from Jan Sir Dan Adriano. Panoorin mo ano kay Jan Sir Dan? Nasarang ako, kaibigan Jan Sir Dan. Like number 18, ay 13. Kumusta na kaibigan Tunying? Tusok na po kaibigan Tunying from Money Orly TV channel. Okay na po, medyo okay naman oy. Hindi na masyadong inano yung ubo natin. Kaibigan Shirley, mag-end na ako ha. Salamat kaibigan Shirley. Ship with Australia, salamat. Gen Maris, Dan, ganda ng boses, patamsak dikit sa spin wheel. Nasa trabaho ako ngayon. Sige, no problema na. Salamat. Salamat sa pag-thumbs up, salamat sa pagsilip, salamat sa pagdaan, at talong salamat sa pag-thumbs up. Thank you very much. Kaibigan Shirley salamat kaibigan Shirley, salamat. Kaibigan Arbal, Jan Serdan, Ate Jen Maris Baby, The Commander Bawangat Spot, JMC Ento Vlog, thank you host. Thank you din sa iyo kaibigan. Dito kay Jan Serdano, 46 minutes sa seconds lang oh. Ang bilis po host from Ate Gini Sir Nice. Ano na ko dalot kalating oras na ako naka-live ate. Salamat host from Ship Feeds Australia. Salamat din sa thumbs up nyo mga kaibigan. Salamat. Ship Feeds, salamat din. At Genesis, salamat. GMCN to vlog, salamat din. Salamat kapatid na Tunying. Salamat din kaibigan The Commander Bawang. Mani Christ follower, salamat. Ha, nahuli pala ako. Hindi ka nahuli, ayos lang. Nakapag-thumbs up ka naman. Okay lang yun Ate Jesus. Next time. Trinay ko lang mag-live stream kung okay na ng yung hindi na ako ubuhin. Pero thanks God at okay naman. Salamat sa Panginoon at binigay na niya yung kagalingan na pinagdarasal ko sa kanya. Ingat po host. Sa inyo din, ingat po din. Sa inyo lahat yan, GMCN vlog. Ingat din tayong lahat. Paalala ko ulit mga kaibigan, kung gagamit kayo ng StreamYard or kung nagla-live stream din kayo, kung mamarapatin na pag may pumunta sa inyong viewers na ninja ang gamit, tanungin nyo kung anong main channel nila. Para kung at least kung may gagawin man sa'yo ng kalokohan, malalaman natin kung ano yung main channel nila. Mga kaibigan, ganun lang po, para at least nakahanda tayo kasi marami na ngayon gumagawa ng kalokohan eh. Keep safe everyone from Ate Genesis. GMCN to vlog. Amen. Yan, thank you po. Shorts video lang pala yun. Oo, sige ho, salamat po sa info. Pero pa mga ganito, direct sa YouTube, okay lang naman. Ang ingatan nyo lang ulit, yung nagbababa ng link. Baka pag click nyo ng link is rated X, yung binaba niyang link, delikado rin yung channel natin. Pero hindi naman siguro mangyayari yun kasi hindi ka naman mag-click dito sa main mo eh. Mostly manunod ka muna sa mga sa mga ninja yun, sa mga backup account ko tulad nito.
Yan muna ang pag-clinic mo ganyan, oh. Baka pag clinic mo sa main mo, ipapakita rated X pala yan. So, delikado yung channel mo. Yun lang ang information ko kasi marami nang nangyari sa akin ng mga kaibigan na ganyan. Bakit may nangyari po pa? Sige, salamat po sa... Ate Genesis, si Ate Miralisa, di ba dikit siya yun? Si Ate Miralisa channel. Na-terminate yung channel niya. Nang dahil sa umaakyat sa live stream. Katulad dito na ano ba ganyan, no? Dalawang may umaakyat. Pero ano yun? Na kay Ate Mukbang ako, yummy sapal, let's eat. Na ito kay Ate Juliet. Salamat sa info katunying from Baby Boy. 72 tusok bro. Merali sa channel, sayang naman. Opo yan, Ate Merali sa channel. Na-monetize siya nung, kailan nga ba siya na-monetize? September? October yata. Tapos mayroon na rin siyang $70+. Kaso nung December, nito lang, January pala. January 6. Yun ang nangyari sa kanya. Hi Genesis, ship, love na. With love and thumbs up. Ate Juliet, kape-kape. Dong Vlogs. Arbal, ha. Gilmaris baby, salamat po sa input niyo. 72 tusok bro, from Johnny TV Vlog. Wala pa lang si Johnny TV Vlog. Yun, may moderator ka na kaibigan Johnny TV Vlog. Ako bro, pinasok ko. 3 angels ko for supports. Okay, salamat kaibigan Boy Bawang, The Commander Bawang Vlogs Pack. May naklik siya house. Hindi, umakyat siya ate, umakyat. Sa live stream na ganito, naka-stream yard siya. Umakyat siya sa live stream. Tapos ang nangyari ganito, ano ba, nag-akyat siya sa live stream. Yung itong gamit na cellphone na to, ito ano ba ito? Tinapat niya siya dito ngayon. Tinapat niya siya. Ganyan. Tapos ang pinapanood is rated X. Rated XXX. Kaya nagulat yung mga viewers ngayon. Bakit may palabas na diyan, rated X? Ay bawal kay YouTube 'yun. On the spot. Terminate na agad yung channel niya. Selsoloto, full pack watching from JSS Trampos Terminal. Mega love shoutout bro, Selsoloto from Johnny TV Vlog. Juliet at Bariotic, done full pack watching. Nandito ko sa Sapal, Ate Julieta, nandito pa sa Sapal. Katakot naman. Hala, from Jan Serdan. Kaya pag nag-stream yard kayo, ingat-ingat sa mga akyat. Akyat ako host. Lalo na kung lagi sa inyong may sa katulad ng ng live stream nyo. May nang bubuli ba sa inyo or may galit sa inyo. Madali kayong gawa ng kalokohan doon pag sa stream live. Dito ko sa bayan, salamat sa dumikit at nag-ayuda from MC Cat 22 Vlog. May galap shoutout sis Juliet from MC Cat. Yan po Ate Genesis Ate Genesis yan po ang bagong channel ni Ate Meril sa channel. Yung MC Cat 22 Vlog. Pakisupport na lang po niyan Ate Genesis, yung mga alagad mo dyan, pakidikit ng paisa-isa. Paisa-isa lang po, isang araw isa. Host Johnny Megala, kaibigan Johnny TV Vlog Ako yun nasa bayan, kaya wala net ko. Padikit dyan yung mga alagad mo kaibigan Johnny TV Vlog. Kaya Ate Meralisa yan, MC Cat 22 Vlog. Paisa-isa lang kaibigan Johnny TV Vlog. O kaya padala-dalawa para hindi mabigla. Pati sapal, kinakain natin dito Salamat kapatid Tunying from MC Cat 22 Vlog. Johnny TV Vlog, mega love shoutout from kaibigan Shirley. Paayuda din po, ako host.
From Billboy09. Bawang ang bahay mo. Pakibabangan ng bahay, kaibigan Commander Bawang. May galap si Tot, sis Genesis from MC Cat. Johnny TV Vlog, nag-drop ng bahay. MC Cat 22 OTW. Walang warning kapag ganun. Terminate agad. Opo, walang warning yon. Basta mga ganon, mga rated X na kahit dito, pag clinic mo dito sa iyo, sa main channel, pag clinic mo, tapos rated X yung pinapanood mo yan, nakita yan. Sigurado yun. Terminate agad yung channel natin. Kaya mag-ingat-ingat po. Sa mga gumagamit ng ganito, gumamit muna kayo ng isang backup cellphone. Para pag i-clinic nyo yung yung binababang link, hindi yung main channel nyo yung makakita agad. Diba, katulad nito, katulad kay Ate Jean Maris Baby. Pag clinic ko yan, walang problema, dito agad pupunta. Huwag dito sa main. Ate Jean Maris Baby, hindi mo pala nakadikit oh. Like number 353. Ba't walang Barandilla? Hello MC Cat 22 Vlog. Nag-apila ako, wala pa result. From Ate Miralis channel. Oo, Genesis, walang warning. Waiting ko po, sana maibalik po channel ko na Miralis channel. Yun o, shoutout pa rin sa 11. Eksakto ko na ng 3 hours 7 minutes na lang. Nakapaliwanag ko, umabot pa rin ng grabe. Perwisyo ginawa nung gumawa nun. Laking perwisyo talaga. Sarap ng sarap man tanggalan din ng channel eh. Kung kilala lang natin kung sino yun, sarap din tanggalan ng channel para maranasan din niya o maintindihan din niya kung ano yung pinagagawa niya. Anong perwisyong ginawa niya. Pero ang hirap pa yung gumawa ng isang channel. Sa pagpunta pa lang sa live stream na ganito, 3 na agad yung perwisyo eh. 3 na agad yung mo sa'yo eh. Oras mo, kuryente ng cellphone, gadget na masisira, kaka-attend mo sa mga live stream, kaka-upload mo. Kasi dapat lagi naka-charge. Pera. Halimbawa kung naglo-load ka, kung wala kang internet, naglo-load ka, para lang makadalo sa live stream, para manguha ng banana, makapag-subscribe. Yung pagod mo pa, puyat sa gabi. Hindi naisip yun nung gumawa ng siguro masaya pa siya sa ginawa niya. Hindi niya inisip na yung dinikitan, ayusin ang bakas. At dikit, full pack watching at kalimbang ulako. O kaibigan, basta gawin kahit sino, kaibigan GSC. Ayusin ang bakas. Siguro naman natuto ka na sa akin nung una tayo nagdikitan, kaibigan GSC Transport Terminal. Yung bakas mo sa akin, hindi yung katanggap-tanggap, kaibigan GSC Transport Terminal. Kasi yung comment mo sa video ko, wala dun sa pinanood mong video ko, pero pinuna kita para matuto ka. Kung ano pinanood mo, manood ka. Kung ano pinanood mo, yun ang i-comment mo, kaibigan. Hindi yung shout out from Cagayan de Oro, ganyan. Hindi yung ganun dapat, kaibigan. Kung ano pinanood mo, yun lang i-comment mo. Okay lang yan, babalikan at babalikan ka yan. Lahat yan mga veterans na yan, kaibigan. Yan si Juliet Mukbang, veterans na yan kung paano magkipagdikitan. Yan si Johnny TV Vlog. Yan si MC Cat 22 Vlog. Mga veterans na yan. Alam na niya kung paano makipagdikitan, kung paano mag-comment.
sa video yung papanoorin mo, hindi yung basta-basta ka lang magko-comment na kung ano-ano. Napakahirap pa naman trabahoin ng YTC. O, ang hirap talaga OWS dyan eh. Kaya huwag magtiwala kahit matagal nang may jacket. Dapat na bawat magtanggal ng jacket every week. Tanggalin niyo ng jacket, maglinis. Wala pang sahod, uhuhu. Andun yung sahod ko. Meralisa, I love you. Thumbs up na sa nakapin. Palagay ko, may ibalik yun. Hashtag MCCat22vlog. Di mo kasalanan naman. Hintayin natin yung review. Baka naman hindi mo naman kasalanan eh. Pero may nangyari na yung kaibigan dyan, Sir Dan. May kaibigan na ako nangyari doon. Hindi na rin na ibalik yung channel niya. Ganun din ang nangyari. Pinaakyat niya. Pag akyat noon, yun din ang pinapakita. Nanonood siya ng Rated X. Inapila din niya pero hindi na naibalik. Agkita mirali sa channel. From Ate Genesis Nice. Dan host Johnny sa masarap na adobo. GC Transport Terminal to Idol. From Mr. Bus Driver. Jakitan ko ba yan? MCK22 Vlog. Next time Ate Meralisa, Gcash na lang. Ilgi mo sa description mo. Pag na Grand LS ka, para sa sarili mo lang mapunta. Oh, isa rin yan, kaibigan Sarilla, sa mga nagpapalipad dyan. Mas maganda pang Gcash na lang. Mag-ipon na lang tayo dito sa mag-ipon na lang tayo ng tawag nito. Sa mga isa rin pala, mag-ipon na lang tayo ng revenue dito sa YT, yung sa mga paharang. Pero yung sa mga palipad, mas maganda pang idaan na lang natin sa Gcash. Kasi hindi buong nakakapunta sa atin yung pinapalipad ng mga kasi kawawa naman yung mga nagpapalipad eh. Ine-expect ng mga nagpapalipad, yung ipapalipad nilang halimbawa $10, $20, $250. Ine-expect nila mapupunta yun sa halimbawa sa akin na nagla-live stream. Pero hindi pa rin. Malaki pa rin ang kaltas. Kaya mas maganda kung may gano'n na magpapalipad sa Gcash na lang. At least siguradong mapupunta talaga sa'yo ng buo yung ipapalipad ng taong concerned na gusto magpalipad sa'yo. Yung gusto talaga makatulong sa'yo. Ganun na lang. Kasi na ko dito nung minsan na marami nagpalipad sa akin. Umabot ng 1K. 1K yung palipad kasi makikita mo naman dito sa main mo. Makikita mo diyan kung ilan yung naliko mong pinalipad nila. Nagpalipad sa akin 8 yata yung 8 katao. Nakaabot ng 1K. Pero yung pumasok sa akin 700 plus lang. 700 lang yata yun. 720. Pero 1,000 plus yung nalikom ko lahat ng nagpalipad. O di sa ng 300 pesos. Pa-jacket to boss. O sige, jacketan ko ha. Wala matino yung ganun tao. Rated X yun. Mahala yun host. O nga ate Genesis. Diyan sa nangasis umaasa pa. Kahit konti. Oh my god, grabe higpit. Ilagay ang Gcash sa description pag nag-live stream ka para direct mapunta sa host. Doon na lang ilalagay sa Gcash, kaibigan Shirley. Dinigit ko na to host from Mr. Bus Driver. Oo nga po host Shirley. Pero para na kaya po ata may Gcash, pinaka-importante sa akin yung memories ko doon kay Miralisa. Harang pa ako kapatid. O ganun na nga lang kaibigan. Mas maganda pa nga Gcash na lang. Tama yung suggestion mo kaibigan Shirley. Kasi dito naman sa YT pag di ka nag-update dito, unti-unti rin kakainin yung revenue mo. Kaya dapat dito masipag ka paano ka magsisipag kung kinakain naman pag minsan revenue mo, siyempre mawawalan ka rin ng gana. Kasi dito
ano pala dito, hindi pala si YouTube ang magpapasahod sa atin dito eh. Kala ko noon pag na-monetize tayo, si YT na magpapasahod sa atin. Yung pala hindi, tayo pa rin pala magpapasahod kay YT. Kasi may porsyento pa rin si YT sa atin. Sa mga ginagawa natin, sa mga upload natin, may kahati pa rin siya. Sign in na lang gawin natin. Gcash na lang, mas okay sa gist ni Host Shirley. Oo, ganun lang. Kung may sakali magpapalipad man, Gcash na lang. At least mapupunta sa Gcash, buo pang mapupunta sa Gcash. Mas maganda pa. Pare-paras naman Gcash ang ginagamit natin, di ba? Pag nagpapalipad ako, Gcash din ang gamit. O kung sa Gcash na lang, mas maganda pa. Wala pang bawas. Kasi kawawa rin tayong small YouTuber kasi. Pero mo, pag nag-upload tayo, wala pang revenue pumapasok sa akin, 19 pesos lang. Yung talang hirap-hirap mag-edit, hirap mag-video. Kasi yung iba kasi hindi naman yung iba naman, totoo lang, masabi ko lang, yung iba naman kasi, dapat sa katulad nitong live stream, o sa katulad na manunod ka ng upload, pag alam mo ng may ads, tingnan mo muna yung tingnan muna dapat nung manunood kung ilan subscriber. Kung ang subscriber is wala pang 1K, pwede mo nang skip. Kasi pag pinanood mo yung buong makukuha ni YT, yung ads na pinanood mo. Samantalang pag tayo naman ay monetize, yung iba naman na gustong manood ng natin, ini-skip pa naman yung ads. Isang pabor na lang sana na yung ads sa isang vlogger na katulad nito, alam po, katulad ng subscriber 2.6. Understood na sana yun, na monetize channel na yung pinapanood mo, wag mo na sanang i-skip yung ads na napakaiksi naman yung ads eh. Pag minsan 3 minutes lang, pag minsan 2 minutes lang. I-understood na sana na play na sana yung ads, wag nang skip. Pero yung iba kasi hindi tayo pare-pareho kasi. Sabagay tayo mga magkakaiban dito, yung mga magkakaibigan na matagal tayong magkakilala, alam natin yan. Kaso yung iba, hindi naman alam. Salamat po sa lahat ng dumikit at nag-ayuda. Pag nag-share ako ng blessing sa mga YT friends ko, sa Gcash ko na lang pinapalipad. Alam yan ng mga friends ko, maliban kay Houston Ying, super chat ko, pinalipad. Di ko kasi alam, Gcash niya. Oo nga, hindi ko rin na yung Gcash ko dati noon, kaibigan Shirley. Nanginayang nga ako doon sa palipad mo, ilang palipad mo sa akin? 250. Sabi ko sayang, nanginayang ako noon, sana sa Gcash na lang, at least makukuha pa agad, saka buo pa. May galab sa house from Ate Dini ako, wala kang ads. Mayroon Ate Dini lang, mayroon. Bayaan mo na. Bigyan mo na, kaibigan, nawala net ko. Hello Idol Tonying, may galab shout out from Manay Tita Vlogs. Thank you Ate Dini ako, Ate Tita. Manay Tita, Ate Dini ako. Thank you sa mga thumbs up nyo. Pero malapit na ako mag-end Hello everyone, may galab shoutout from Tita Vlogs. Diyan sila nag-drop ng bahay, nasa harang pa ako. May galab shoutout si Tita from MCK22 Vlog. MCK22 Udan, full watching with ayuda. Diyan may agad na suklian, hina ng net ko. May agad daw suklian, diyan sirtan. Hello sis MCK22 Vlog Lisa from Tita Vlogs. Ganun pala yung kapatid Tunying. Ako po kasi bago lang sa mundo ng YT at bago pa lang nag-LS from Baby Boy 09. Hi Tita, from Juliet Pugbang. Tita Vlogs, may galap shoutout. Muni ka na po. Can help you for watch hour. Hindi pa. Kailangan din yan ng Yan Sir Dan. Kailangan din ng watch hour. May galap shoutout sis Juliet. Mega love shout out sa lahat from Hugot Official. Salamat Manay Richilda. Yung isa may harang. Opo, may ganyan din, may nangyayaring ganyan. Pagpasok mo walang harang.
Pero pag minsan, sunod na pasok mo, meron na. Naglaba jacket si Tunying. Oh, ang dami kasing mancha ng Pasko at saka yung New Year. May mga mancha ng ano, spaghetti, cake, lechon. Tito Vlog, may galab shoutout. Good morning sa lahat. Sis Dini ako, may galab shoutout. Hi MC Katwin ito, may galab shoutout po sa iyo from Miss Hugot. Sis Hugot, may galab shoutout. Hi Hugot from Juliet, may galab shoutout. Idol Johnny. Hashtag MS Hugot, may galab shoutout from Mati Dini ako. Miss Hugot, hulaan mo na ako. From MC Kat 22. Oh, nagaano yan eh, may bulang kristal yan eh. Bulang umugtol. You're welcome, Kuya Tunying. Hulaan mo ngayon mangyayari sa mga channel namin. Miss Hugot. Maganda yung ano mo eh, yung aura dun sa bulang umugtol. Excuse. Parang magandang pangitain dun sa bulang umuudtol. Oo, maya, hulahan kita. Hi, Dini ako. May galab shoutout sa'yo. You're welcome, Kuya Tunying. From Miss Hugot Official. Salamat sa nag-ayuda sa akin. Tita Vlogs, play all po kita today. Uy, salamat naman. Kailangan pa ng WH yan. Ni Tita Vlog. Di yung Kuya Bulang Kristal. Ha, sige maya, hulaan ko lahat ng channel niyo. May galap sa taot, Manito Nying. Maraming salamat po sa lahat ng tulong mo sa akin. Manoy, muni na po ako. Salamat po talaga. Yun, isa pa nga palang kinukongrats ko si Manoy Nugi Hunter TV. Monetize na rin po siya. Nakamit na rin po niya ang kanyang hinahangad na maging monetized channel. Salamat, hindi siya umabot ng February. Kasi kung umabot siya ng February, back to zero na naman yung channel niya, 0 watts hour na naman. Buti. Sa mga tulong nyo mga kaibigan, sa mga tulong nyo, salamat. At napag-graduate nyo ng WH si Manoy Nugi Hunter TV. MC Katwin to Vlog, nanghihinayang ako sa channel doon sa TikTok mo. Kabog ang mga pitik galaw mo doon Oo nga eh. Lalo na yung hula hoop hula hoop. Nugi, congrats Papa. Pam Juliet Mukbang. Tonyeng, may premier ako. Pababa ate, pababa. Ito ba yun ate? Patingin naman ng premier ni ate din ako mga kaibigan. Silipin ko yan kapatid Jan Sirdan Adriano, maraming salamat. Isa rin din yan si kaibigan Jan Sirdan sa ating masugid na kaibigan. Magbabalik din po talaga yan ng pagtulong sa kapwa. Mabait yan si Jan Sirdan Adriano. Mega love shoutout Ate Sara Image. Congrats Nugi Hunter TV. From Jan Sirdan, hello Tol Nugi, may galab siya, nasa harap pa ako. From Tita Vlog, Phil Hong Kong, may galab siya po from Baby Boy. Maraming salamat talaga from Manoy Nugi Hunter. May galab siya to each and everyone. May galab siya Tol Nugi. Yun kaibigan Arbal, nabasa ko na yung message mo. Hi Sarah baby, musta ka na? From Miss Hugot. May club shoutout Sarah, musta na? From Nugi Hunter TV. Hi Kuya Tunying, from Sarah Helwa. Ate Pilongkong, hello, may club shoutout. May club shoutout Nugi Hunter TV, from Tini ako, Miss Hugot. Hi Miss Hugot from Sarah Official, Sarah Helwa. Sarah Official pala na sabi ko. Dan thumbs love, Tini ako from Juliet Mukbang. Tamsak po sa nakapin. Paano naman nung nakapin? Premier ni Ate Dini ako. Pelong Kong, good morning. Mega love shoutout Ate Regina Villarmino TV channel. Hello Katunying from Rosa Besi. Nagbabalik si Ate Rosa Besi. Kumusta na sa hotel? Ka pa rin ba?
Kunak nun alpason. Di agenda ko. Ado lang di sumrok. Marami lang pumasok ulit, nag-20 ulit. Pero nagpapaalam na ako kanina. Kaso kadarating lang ni Manny Nogi. Ni Manny Nogi tapos ni Sara official, Sara image. Kaya tinuloy ko. Pelong kong good morning sis. Tunying, Shirley, Nogi, and all. Yun may jacket na yan, Ate Virginia. Lunch break. Salamat Ate Rosa Besi ha. Gyaman ak taptay kapag ito'y live stream ko. Pero bawi ak tatan. Damdama gayam. Ag-play acti ko mo ti video. Di yun Kuya Bulang Kristal ha. Nagalab sa mga ito nying, maraming salamat. Tapos na ako dun ha. Pelong ko may galab shout out. Ate Regina, BTV, may galab shout out sa Bati ay Boy Garlic. God Bless Channel, may galab shout out. God Grace Channel, may galab shout out. Sara Image, yun, bigi. Si Sara, may galab shout out po from God Grace. May galab shout out God Grace Channel. From Tita Vlogs. Miss you all guys from Sara Helwa. May galab shout out. God from Nogianter TV. God Grace Channel, may galab shout out. Shirley, may galab shout out po from God Grace. Rosa, may galab shout out. Pamahal po from Sara Helwa. Daddy Angler Adventure, may galab shout out ma'am. God Grace Channel. Yun, may moderator ka na, Daddy Angler Adventure. Tol, may galab shout out sa kapatid ko. Sara Sis, may galab shout out from Rosa Besi. Harang pa. May jacket na to dati Ate dini ako Mega love shoutout Shirley. Official. Nogianter, mega love shoutout po. Congrats ulit kay Manny Nogianter Kanyang bago na siyang isa na siyang lihitimong vlogger. Isa na siyang monetized channel. Salamat sa mga tumulong kay Manny Nogianter TV. Mega love shoutout sa lahat from Daddy Angler Adventure. Daddy Angler Adventure, mega love shoutout po from God Grace Channel. Daddy Angler Adventure, mega love shoutout from Shirley Official. Excuse. Regina, ano niluluto mo? Sabi natin din ako. Harang pa ako. John Serdan Adriano. Tagal naman ang harang to. Ate din ako, dikit ko na ate din ako. Like number 6. Sir Nogianter, mega love shoutout po. Mega love shoutout Daddy Angler TV. Daddy Angler Adventure from Tita Vlogs. Idol, grabe pa Oo nga. Dingin lang, kanya okay naman. House out na ako. Ride muna. See you all guys mamaya sa LS ni Shirley 6 p.m. Pinas time. Sige, kaibigan Shirley. Mag-e-end na rin po ako mga kaibigan. Mag-e-end na rin po ako. Si Tita Vlog, mega love shoutout po. Inom ng warm water from Rosa Bisi Oat. Yun sa mga nandito po mga kaibigan ko. Diyan Sir Dan
Shirley, official may galap siya to. Play rin po kita for what's our. Kay Sir Dan, kaibigan niya Sir Dan. Rosa BC, papaalam na po ako. Kasi pumapangit na naman yung ano ko. Kinakapos na naman yung hininga ko dahil sa ubo. Inaano ko lang. Tag-agas mo, tumar ka pa eh. Women, salamat Ate Rosa BC, salamat. Talagang pahinga na po kuya, salamat ulit. Oh, salamat sis. Natutok sa premiere ko. Pakitusok na lang po ng premiere ni Ate Dini ako. Salamat po sa thumbs up niyo. Salamat mga kaibigan. Salamat sa walang sawang suporta. Salamat at nagkita-kita ulit tayo ng probinsya ng Gala. Thank you very much and God bless us all. Sis Dini, pagkatapos ni Idol, puntahan ko channel mo. Napunta pa lang ako. Alis ka na po. Sige, kwento niyo yung pahinga ka po. Kasi medyo nangangatin na naman yung nangangatin na naman yung lalamunan ko. Nalay tayo sis Hugot. Basta every 9 AM, yun pa rin ang channel ko mga kaibigan. Ayun pa rin ang channel, yun pa rin ang live ko. Sana dire-diretso na to, pero pawala na to kasi kagabi hindi naman na masyadong inubo. Pero kaya alam ko pawala na to. Basta every 9 AM, pag makakapag live stream uli ako bukas, kita-kita po ulit tayo. Dapat hanggang 2 hours lang, pero umabot na ng 3 hours. At saka isa ko pang paalala mga kaibigan, yun nga sinabi ni kaibigan Shirley, na kung magpapalipad tayo, through GCash na lang, wag nang panaanin dito sa ating YT account. Kasi para yung tulong na gusto nyong ibigay sa nagla-live stream, yung talagang yung palubag-loob nyo, makukuha na agad ng nagla-live stream. Hindi rin para sa akin to, para sa lahat ng nagla-live stream. Kasi yung palipad na yan, mapupunta lang dito, tapos hindi mapupunta lang sa ating YouTube channel, pero hindi naman buo. Kaya mas maganda kung magpapalipad. Kung through GCash lang naman, sabay pare-pares lang naman GCash, di ba? Yung mga palipad, ay wala akong GCash. Di okay lang yun natin din ako. Kasi pag ipapalipad kasi dito, kinakaltasan pa rin ni YouTube. Tapos pag di tayo nag-update, kakainin pa rin niya ng unti-unti yung revenue. Sayang lang yung perang ipapalipad niyo sa nagla-live stream. O di ba? Kung papalipad niyo na through GCash, at least kumbaga sa kahit di makasahod ng malaki yung yung nagla-live stream, nakatulad ko. Mapupunta na agad sa GCash ko. Makakatulong na talaga. Kasi ngayon awan ti GCash ko. Okay lang yan, Ate Rosa Besi. Okay lang, kahit wala kang GCash. Pero, ito naman sa mga walang GCash, pwede naman magpalipad. Pero wag naman yung malaki. Yan din ang pakiusap ko. Para sa akin nagla-live stream, siyempre dapat ipopromote ko na magpalipad kayo ng malaki, di ba? Ito lang payo ko, kung papalipad kayo papunta dito sa aking sa aking channel, wag naman yung malaki. Kasi yung malaki na yon, hindi naman lahat papasok yun. Katulad nung minsan nga na nag-live. Pero matagal na rin nag-live stream ako. Nakaligom ako, yung naipon ko lahat yan is 1,000 plus. Nung nagpalipad sa akin 8 katao. Ang 1,000 plus yung naipon ko, pero yung pumasok sa akin 720 plus lang. 726 yata yun. O di sayang nung 700 ay yung 300 plus. Nanibago ka sa hina ng net, nanonood ka ng LS mo loading. O miso, ay wala akong GCash. Kasi awan ti GCash ko. Yun lang. Pagawa siguro kayo ng GCash, Ate Rosa Besi. Ano ba, nasa ibang bansa ka ba, di ba? Pagawa ka ng GCash na nandito sa Pinas para doon na lang ang hulugan. Kapag sa super chat, kaltas yun.
Oo, kahit sa sticker, super chat, super sticker, kaltas yan, hindi buo mapupunta sa'yo. Dan po sa premier nyo. At least kahit hindi matagal kang sumahod dito sa YT, sa YouTube. Yung paunti-unting palipad sa'yo, mga $5, ganun, okay lang yan, okay lang yung $5. Mga $6. Yung $10, malaki na rin yan eh. Kasi yung $10, 500 plus na yun eh. Ay magpa 500 na eh. Pag Philippine money. Pero hindi buong 500 hindi buong 500 ang mapupunta sa YouTube channel mo. Baka magpo 400 lang ang pumasok sa'yo. 390 ganun. Excuse me, excuse. At least kahit matagal kang hindi pa nakakasahod sa YT, at least yung sa GCash mo, may pumapasok sa GCash mo na pakinabangan mo na. 'Di ba? Ganun ba 'yun from din? Oo nga po, ate din ako playing. Siyempre may 3% din si YT. Kaya nga kasi ang ini-expect ko noon pag nakapasa na tayo sa 1,000 subscriber, pero pinapahirapan tayo sa 1,000 subscriber, puro mukbang. Sa Watch Hour, minumukbang pa sa Watch Hour. O di ba? Pinapahirapan tayo. Kasi akala ko noon, pag nakakuha ka ng 1,000 subscriber sa 4,000 watts hour, si YT na magpapasahod sa atin, kaya tayo pinapahirapan. Yung pala hindi. May kaltas pa rin pala si YT sa atin, kahit monetized channel na tayo. Katunying. Ano yun? Yun ang iniisip ko, kaibigan Shirley, kung paano eh. Yun ang iniisip ko, kaibigan Shirley, kung paano eh. Siyempre may 3% din si YT. Ate Elma, ayun, may jacket ka na po, Ate Elma. Kamay TV, may jacket ka na, kaibigan Kamay TV. Tambay lang ako dito, kuya. Kain mo na ako, ala. Agpasuruok tuman. Agpasurok agpasuro. Sige, agpasuro akman. Kaibigan Shirley, na iniisip ko eh. Kasi para rin sa atin to, kasi siyempre ako nagla-live stream, siyempre gusto ko magpalipad kayo sa akin ng malaki, di ba? Ngayon, siyempre, magpapalipad kayo ng malaki. Tulong niyo yan sa akin. Tulong niyo. Gusto niyo matulungan, bibigyan niyo ako ng palipad na malaki. Pero ang akala niyo mapupunta sa akin lahat yun, pero hindi pala. Kaya mas maganda doon, kung gusto niyo magpalipad ng malaki, huwag na lang padaan niyo sa YT. Kasi mauubos din yung imbis na makatulong na agad yung palipad nyo sa akin o sa nagla-live stream, hindi pa rin niya makukuha. Kasi nakaipon pa rin dyan. Tapos pag hindi ka nag-update, kung hindi ka masyadong busy ka sa trabaho or wala kang load, kung naglo-load ka, mahina ang signal, unti-unting kakainin ni YT. O di, saan napunta yung pinalipad yung malaki? Hindi rin napakinabangan ng ng nagla-live stream. Paliwanag ko lang yan sa atin para kasi naranasan ko na, kaya ako tinamad mag live stream. Sa totoo lang gusto ko, natutuwa ako sa mga nagpapalipad na marami, na malalaki. Natutuwa ako. Pero nakikita ko kasi dito, kinukwenta ko yan sa monitor. Makikita mo diyan kung ilan lahat yung pinalipad. Pag-update pa yan, hindi ngayon, bukas pa. Pag hindi sa isang araw pa. Siyempre, hihintayin mo yung lahat ng pinalipad yan. Halimbawa, nakalikom ka dyan ng 500. Hihintayin mo yung kinabukasan kung papasok sa revenue mo. Pero ang papasok sa revenue mo, hindi buong ganyan. Hindi buong 500, gano'n. Kaya nakakadismaya.
Pagod na pagod ka magdadaldal, hindi naman buo yung binigay sa'yo ni YT, tapos pag hindi ka nag-update, kakaltas-kaltasan ka pa. Kaya tama yung naisip ni Shirley na sa Gcash na lang padaanin. Kaso ang problema ngayon, nasa ibang bansa, walang Gcash. Yun ang hindi ko pa maisip kung paano. Nanghina na ako katunying, parang gusto ko na umayaw sa YT. O, tinan mo, katulad kay Kamay TV. Laging mukbang. Pinapahirapan. Ibuti man lang kung ganun lang naman palang patakaran ni YouTube. Na magkakapera pala siya sa isang vlogger, na mayroon pa siyang porsyento sa isang vlogger. O, di ba? O, di dapat din niya pinapahirapan sa banana at saka sa watch hour. Para at least, pag na-monetize na si Kamay TV, meron naman siyang 30%, di ba? Hindi naman si Whitey magpapagod. Kami naman na magpapagod. Si Kamay naman na magpapagod. Para mag-upload ng mag-upload. So, bakit papahirapan pa niya na ano? Naisip ko lang yun para sa ano, iwan ko kung anong gusto ni Whitey. Bakit lagi nagmumukbang. Naubos na Ate Juliet. Nagpasko at bagong taon na hurot na ang bulsa. Kain na tayo, luto na. From Mami Jimenez. Kamay, tuloy lang po. May sugot, may galab shoutout. Shirley. Naka-video lang. Maybe they can send their support through super chat or revenue of the host, but if they are willing to send personally, pwede sa mga money transfer, bank account, Western Union, etc. Oo nga, pwede rin. Kasi yung, alba, $20 is ano na eh, 1K. Di ba kaibigan Shirley? Anong nilalang kasi si Juliet ha? Anong nilalang kasi si Juliet? Pati nga pangingisda laging mukbang. Oo, pati nga pangingisda. O bakit? Kaya ganun, tamsak dan sa nakapin. CNS Vlog PH, mega love shoutout my friend. Yan, you have a moderator my friend, CNM. Pati nga pangingisda laging mukbang. Pagkatapos niyo sa idol, siya kita dikitan. Kapatid Rose Besi. Nilalang ako baboy. So ganun na lang mga kaibigan na mag-end na ako. May 24 viewers. Ano ba yan? Sis Juliet, nagmukbang ng sapal. Excuse. 12:30 na, lunch time na pala. Meron pa tayong 23. No worries, Ate Tita Vlogs. Take your time. Rosa Bese, may galab shoutout from Nilo. At hindi na ako nagkakabi pa lang. Nilo, hi. Sis Juliet, nagmukbang ng sapal. Nagawan niyo yung baboy. Busy ko ngayon katunying, kain muna. Bro, tinatamad na ako mag-upload. Tapos na nga ako kumain house. Mega love shoutout kapatid Nilo. O nga eh. Shoutout sa 25 viewers. Padami naman ngayon ng padami oh. Paano mag-end dito? Thumbs up dan sa mga nakapin manoy. Thumbs up dan sa nakapin manoy from CNN Vlogs PH. Tito Vlog, mega love shoutout from Nilo. Jan Serdan Adriano. Ipalit ko muna to si Jan Serdan ha. At hindi na ako, tapos na yata sila. Para madikitan si kaibigan Jan Serdan. Si Ami Jimenez pa nga pala oh. Pagkikitan lang po si Ate Jimenez, Jesse Jimenez. Di na matapos-tapos si Katonying. Lunch break kasi. So nga, biglang dumami oh. 23 pa oh. Sayang ng WhatsApp niyan. Kahit medyo inuubo. Salamat guys sa mga tusok nyo. From din ako. Tonying, bakit wala harang? Meron yan natin. Bayan mo na. Main mo ba yan kapatid Nilo? Ano yan yung kay Nilo? Commander Bawang Vlog Spot. Lunch time kasi kaya madami free. Oo nga eh. Dan Tamsak lang host. Good afternoon from Pitch Vlog.
From Ate Pits Panpan. Baba ng bay Ate Pits Panpan. Dugi Panpan. Padikit po, iwan lang ng bakas para mabalikan ko. Salamat. O dito ka Ate Elma. Kain muna tayo from Manisel Soloto. Hindi bumaba sa 24 oh. O sige, pag bumaba ng 10 yan, mag-end na ako. Dansa ng kapin from Dini ako. Sabay, may mga na-late. May galab shoutout, my friend Imitoys, TV Vlog. Imitoy, TV Vlog. Tamsak Idol. May moderator ka na, kaibigan, Imitoy. Dansa ng kapin from Dini ako. Palablab, mga idol. Tamang bakas lang para mabalikan, salamat. Yun, magdikitan po, magdikitan. Nasa trabaho pa kasi, tambay lang muna ako, kaibigan Tunying. Ganyan po talaga ang maraming kaibigan, binabalikan. Ramil. Salamat sa mga like nyo, salamat. Salamat sa thumbs up nyo mga kaibigan. Thank you very much. Kain muna tayo host, Pits Vlog, mega love shoutout. Wala ko premiere, bago upload lang. Okay lang, sige, buha mo yung bago upload. Si Elmo 552 official, maya kita dikitan pagtapos ni host. Nandito ko si Ate Elma oh. O, tingnan mo si Ate Elma. Ang tagal na niyan, hindi pa malang umuusad yung banana niya. O, 339 pa rin oh. Tagal ng grade 3 yan. O, sila nang WhatsApp mo before ka nag-apply. O, sila nang WhatsApp mo. 4,300. Dati 415. Ay 4,015. Ay 4,150. Ngayon hindi ko muna in-apply. Sunod kinabukasan ng 4,300 saka ako in-apply. Wala akong moderator. Ayun nga pala no. Sorry Ate Pits Pampan. Bow Vlog, I host Juliet Mukbang, kaibigan ko. Host, ilan ang WhatsApp mo? May moderator ka na rin, Bow Vlog. Ayun na ka Tunying para makalampas na 500. Teka lang, nandito ba kay Ate Elma? Kadami. Yun talaga ang required. Pwede naman Ate Elma, pwede naman 4,000. 4,100, ganoon. Apply mo na. Rosa Bessie, dana po sa'yo. Salamat po, Madam Rosa. At Regina pala, wala pa rin jacket oh. O may jacket na yun, Ate Regina ha. Dapat sobrang 300. Oh, pwede rin kahit sobrang 100 lang, 4,100 ganoon, pwede rin. Pwede naman, Kabo. Pwede naman, Kabo. Hahaha. Bow Vlog, mega love shoutout. Beautiful Girl Entertainment Studio, Dantam Sakpo House. Yun yung habang moderator na, kaibigan Beautiful Girl Entertainment Studio. Kamak TV OTW po sa iyo, from Sugot Official. At Juliet pa ayuda, haha. Paligid naman po kayo dyan, Sherdan. Mga kaibigan, sa nakapin. Para ba ako mag-end? 6 plus 6, 12. 12 plus 12, 24. Sa mga dubigit, mag-iwan ng bakas lang from Rose Bessie. Sige lang, kain po tayo from Ate Regina. Sige, bakas lang kayo at balikan ko kayo bukas from Kamike TV. Oh, babalikan kayo ni Kamike. Tingin mo ko pagtapos na yung bangka mo, Kamike ha. Magbablog tayo. Pupunta ako dyan sa Cavite. Bablog tayo sa dagat. Gagayahin natin si Harabas. Paano mag-vlog? Yung pangangawil, pambuya-buya.
Dating dikit kay Jan Sirdan from Rosa Besi. CNS Vlog PH, dan dikit sa coins. Padikit po mga idol, suklian ko kaagad from Beautiful Girl Entertainment Studio. Oo, sama tayo. Nila Kadyo ni. Oo bro. Maganda yun. Maganda. Matuto tayo buya-buya, ganon. Pangangawil. Marunong din ako niyan kasi tumira na din ako sa sa Marinduque dati. Try natin mag-adventure sa sa gitnang karagatan. Yun, sa Rahelwa. Bigi-bigi with loving care emoticon. At hindi niya ako nag-drop ng bahay. Kapatid Jan Sirdan Adriano, dan sa beach. Kilala mo ba Jan Sirdan sa Bell's Adventure? Taga din yun taga dyan din. Sa Palawan. Oo, sige, para masaya. Nakapindan. O, doon na rin tayo kakain. Magdamag tayo dun sa gitnang dagat. Salamat sa pagpin, kuya. Comment lang para mabalikan. Dan Jan Sir Dan from MC Cat 22 Vlog. Si Bill's Adventure Channel. Taga dan din niya taga Palawan din. Nag-scuba siya, scuba diving. Manoy dan dikit. Hashtag Jan Sir Adriano, nag-iwan ako ng bakas. Salamat po. O, magbakasan lang po tayo. Magbakasan para... Basta pag nakita po yung bakas, balikan na lang po, balikan. Tayo lang naman po ang magkikita-kita dito palagi sa live stream. Pag nag-live stream kayo, magkikita-kita din tayo sa live stream nyo. Ganun lang yun. Suportahan lang. Alam nyo, tayo lang din na magpapasahod sa sarili natin. Kayo magpapasahod sa akin, mga nandito. Kayo magpapasahod sa akin. Ngayon, yung iba naman dyan, baka kay Jan Sirdan, kay Pits Panpan, tayo din na magpapasahod sa kanya. Kasi pag nag-live stream siya o kaya nag-upload siya, dapat panuorin natin yung video niya. Ganun lang yun. Tayo magpapasahod sa bawat isa sa atin. Ako, kayo magpapasahod sa akin. Kasi pag hindi kayo nanood, wala akong views. Wala rin ako revenue. Ganun lang. Kaya suportahan lang tayo, suportahan lang. Katunying for clarification lang about GCash. Mali pala na i-post natin ang GCash number. Account natin dahil private matter yun. Privately na lang. Kung meron gusto mag-share ng blessing. Sabagay, oo nga pala Kaya dapat dapat pare-pares pala tayo may pare-pares din tayo friend sa Messenger. Through Messenger. Kaya nga, from Pits Panpan. Oo, tama naman. Tama po ba yung sinasabi ko o mali? Kayo po ang magpapasahod sa akin. Ako din na magpapasahod sa inyo. Kami din na mga pupunta sa live stream nyo. Kami din na Para-paras lang yan ako magpapasahod sa inyo, kayo magpapasahod sa akin. Ganun lang po yan. Wait ko lang matapos live ni host. Dito na lang kaibigan Shirley. Sa comment na lang na to, alba gustong magpalipad ng sa GCash. Pwede naman sabihin dito, itong GCash ko. Give and take, ika nga idol. Ganun nga, give and take lang para Kasi pag di ako pumunta sa live nyo, di ako pumunta sa upload nyo, di rin kayo pupunta sa akin. Ako hirap support pag may work. Di okay lang po yung ate Dugi Panpan. Excuse. Hindi naman porket lagi akong nasa live mo. Diba? Lagi akong nasa live mo. Katulad kay Ate Ami Jimenez idol, diba? Lagi akong nasa live niya. Ano ba, hindi man na makapunta sa akin si Idol Joyce Jimenez.
Okay lang yan, at least di siya nawawala. Sa sunod na araw, naandyan siya. Sunod na araw, wala siya. Sunod na araw, naandyan siya. Okay lang po yun. Hindi naman tayo araw-araw nakatutok sa... Kahit nga po ako, walang trabaho. Hindi naman lagi nakatutok kami ni Mrs. sa ano, sa ating YouTube channel. Basta pag may oras lang po. Punta tayo pag may oras. Paramdam, ganun. Ganun lang po yun. Nagkaharang din. Thank you, Shirley. Shoutout sa 21 viewers. Salamat sa 86 thumbs up. Salamat naging 26 na ako. 26 na yung aking subscriber Matagal na hindi umakyat yun dyan sa 2.6. Ito si Misugo to. Isa rin to si Misugo to. Matagal na rin itong gusto makagraduate pero wala pa rin. Mukbang pa rin ang mukbang. Tita, mahal ang food mo. Gutom ako host. Unlimited ako po. From Juliet Mukbang. Unlimited yan. Boy mukbang yan si Ate Juliet eh. Bala ko nga mag ano na lang eh. Ang vlog ko na lang is para sa ano eh. Tutulong na lang sa mga street children. Yung mga anong tawag nun? Yung mga ano ba? Yung mga walang tinitirhan, yung naka ano lang sa kalsada. Mga pulubi, gano'n. Bibigyan ng pagkain, gano'n na lang sana eh. Kaso paano nga, hindi pa nakukuha yung sasahod natin. Paano tayo mag-uumpisa? Alin sis Juliet, video mo po. Ako din, last year pa, lagi rin mukbang ang bahay ko from Rosa Besi. Ito si Ate Rosa Besi Tagal na rin itong ano. Tagal na rin na nagbablog. Ilan pa lang ang bahay mo Ate Rosa Besi? Hindi ko na natandaan kanina kung ilan na nga pala yun. Okay na ba yung account mo Tunying? Okay naman yung account ko ate. Kaso yung problema nga yung... Ay hindi, yung bank account ko wala pa, hindi pa rin. Pero tumaas na rin yung sahod ko. Tumaas na rin. Ano na siya eh, 230. $230. Manoy, Dan Dikit hashtag Tita Vlogs, napanood ko na. Fountain niya, salamat po. Pakibalik naman. Di ba balikan ka niyan, CNS Vlog PH? Ni Manay Tita Vlog. Legit yan, legit. Isang channel lang. Di. Ilan na subscriber mo? Kabsat. Mano ti subscriber mo? Ilang buwan na nag-umpisa yung ano yung kanapin? Ano yung kamay? Hindi ko maintindihan Rosa Besi, peace. Salamat kapatid, Sinis Vlog PH. Bukas na kita suklihan kapatid para sure. Basta may magbukas ka doon, kaibigan Sinis Vlog PH. Yan, ambisyosa, may galap siya. Salamat. Lunch break. 300 lang. Tingnan mo, 300 pa lang. Ilang months na itong nag-wawite si Ate Rosa Besi. Ilang months ka na nag-wawite? Palagay ko mayroon ka ng 7 months na nag-wawite. OTW, Ma'am Regina from MC Cat. Gulimar, kapatid, ambe. From Gulimar, 7-Eleven. Noted po, Tita Vlog. Salamat po. God bless. Currently, 307 now.
Ambisyosa, may galap sa host. Yung nakapin, ilang buwan na ako? 4 na. O, biro mo si 4 na buwan na si Kamay. Kain po muna kami, kuya. Sige, sige, kaibigan dyan, Sir Dan. Sige, sige. Kapatid ambisyosa, may galap siya to from Tita Vlog. Sarah Helwa. Yun, nag-drop ng bahay. Dan, sa nakapin. Palitan mo na kita, ha? Dyan, Sir Dan, ha? Palitan na kita dyan, Sir Dan. Diyak mo. No, damukbang manon. Damdaman ni Lolo since February last year. Ag 1 year na. O, 1 year na nga pala to si Ate Rosa Besi. Pero huwag ka mag-alala, kahit pag 1 year yan, okay lang yan. Gawa ka kasi ng Ate Rosa Besi. Gawa ka ng ibang channel. Backup account. Backup channel. Salamat sa pagsampay, kuya. 496, saging ko 4. Boss, minukbang sa 500. Minukbang na naman pa sa 500. Nalobat kasi ako, nalobat. Sara Emilso, di ba pala nakadikit oh? Dikit ko na. Nasa harang lang. Like number 72. Sige, mga isda ka lang, mga isda ka, Mike. Lumipat kayo sa iba. Kaibigan ka, Mike TV. Hindi puro dito sa atin lang, ha. Lipat ka rin sa ibang nagla-live stream. Tingnan mo yung, di ba yung cellphone mo? Ang cellphone mo, tingnan mo yung cellphone mo. Meron yan, pindutin mo yung sa live. Meron nakalagay dyan live. Or kung anong category. Punta ka sa live. Kahit hindi nakasubscribe sa'yo, puntahan mo pag nagla-live stream. Doon ka manguha ng ibang saging. Hindi yung pabalik-balik ka lang dito sa atin, dito sa salamat kuya, Tony Maksam. Hindi, di ba, tayo magkakaibigan, no? Kay Kajuni TV, kay Gagamrak. Huwag kang mag-focus dito sa atin lahat. Punta ka rin sa iba. Para makakuha ka rin ng ibang banana sa iba. Shush. Di kasi ako 5 months lang ako na kompleto ko na yung 1K subscriber. O naingisda ako sa iba madalas. Dan Ma'am Regina. CNS Vlog PH, dan sa'yo. Sige, gawa ako yung account channel. O, gawa ka ng ibang channel, Ate Rosa Besi. Payo ko lang. Tinan nyo si Shirley. Ate Rosa Besi, si kaibigan Shirley. Laging lagas yan. Pang ninja ko, pero may isang till number din doon. Kahit, basta yung main mo, Ate Rosa Besi, huwag mong lalagyan ng Yang main mo lang na andyan. Yang cellphone mong isa, yang main mo lang na andyan, huwag mong lalagyan ng ninja. Handyman, nag-drop ng buy OTW Sara from MC Cat 22 vlog. MC Cat OTW, magbabalikan na kayo no, MC Cat Tsaka ni Sarah Hilwa. Sasalubong kayo niyan. Kapatid na Ambi, kay Commander ba ang vlogspot yan? Kay Commander Bawang yan. Kay Handyman, tapos yung isa pa, yung Nilo. Yun, Kamay TV, nag-drop din ng bahay. Naunahan na rin ako ni Shirley. Kasi dati si Ate Rosa Besi, dati ajay ni kaibigan Shirley. Kailan pumunta sa akin yan? Ilan subscriber niyan? 200 pa lang yata o 300.
Laging lagas yan. Sabi ko kaibigan Shirley, gawa ka ng isang backup account mo. Kaya ginawa niya yung lead channel. Yun, simula noon, natuto na si kaibigan Shirley. Minsan, ginagamit niya yung main niya, yung Shirley official, yung Shirley. Minsan, yung lead channel. Tinawagan ko pa yan si Evan Shirley. Tinawagan ko nga ba yan o siyang tumawag sa akin? Sarah Dan, welcome home. Asa Pinas ka na pala? MCK22, ang cute ng alaga mo. I love it. Dan, check. Dikit sa'yo. Handyman, Gulimar, Baby Boy 09. The Commander ba ang vlog spot? Dito kay Tunying. Nag-meet kami. Idikin ni Manong Ayahay. Sinong namit mo dyan kay Manong Ayahay? Si Shirley? Ilang beses na ako nakapunta dyan kay Manong Ayahay? Tuwan-tuwa ako, nakaka-50 ako, 50 banana, 30, 40. Pero kinabukasan wala din, lagas din. Sa nakapin, dating dikit, watch ko lang video mo ma'am. Kamay ko TW from MCK 22 vlog. Shoutout sa 19 viewers. Salamat. Dahil palang nakatambay ni kaibigan Commander Bawang. Dahil nakatambay niya, 3. Handyman, Gulimar. 4. Elmo 552, salamat. Ambisyosa. Manoy Dan Dikit, Sarah Image Vlog with full package, salamat. Ay si Shirley, ay din ba kayo nagkita kay Manong Ayahay? Pala ko dito sa akin kayo nagkita niyan, ni kaibigan Shirley. Elmo 552 official, nag-drop din ng bahay. Manay God Grace channel, oh, nandito pa rin si Ate God Grace. Salamat sa 88 thumbs up ah. Salamat sa thumbs up nyo, 88 thumbs up. Thank you very much. Thumbs up na pang 88, Tubig Danom channel. Yan, may jacket ka na, kaibigan Tubig Danom. God Grace channel, mega love shoutout from Shane's Vlog. Okay, dikit lang kayo at balikan ko kayo bukas. Pag di ko kayo binalikan, batukan nyo na lang ako. Elmo, dikit ko na. Elmo 552, dikit ko na to idol. Dating dikit, main ko sa'yo. From Sarah Helwa. Hashtag Sarah Image Official. Sarah Beautiful, hindi pa ako nasa kay aeroplano, haha. Kailan ba uwi mo ng Sarah? Ilang days ang quarantine mo? At saan ang uwi mo na pagkatapos ng quarantine? Kamay, galing maggitara at kumanta, Dan host. Oo, magaling siya gumitara para sa estudyante. Masarap daw maging estudyante. The Commander ba ang vlog spot? Yan, may moderator ka na. Kaibigan, 89 thumbs sa kapatid. Yahoo, mega love shoutout, madlang people in the house. Kumusta mga lalabs? Juliet Mukbang, nag-drop ng bahay. Ate Dini ako. Nagbigi-bigi house pa jacket. Si Main. Oh, may jacket na. May downy pa yan. Bango yan. Kalalaba ko lang yan, kaibigan. O ito, final answer na to ha. Kahit 20 pa yan, kahit 20 pang naandyan, or ilan pa yan, basta like last 7 minutes na lang ako.
Agyamanak, ti ado kapatid kakabsat. Agyamanak, ti ado kapatid kakabsat. Ngayon, salamat, agyamanak mo. Kaibigan, The Commander Bawang Vlogspot. Bilan nyo ako, Baita Plus sa Probati Bilit po. Ayan, 4 na kami kapatid. CIOTW from MC Cat 22. Si Ate Dini ako yan. Ambisyosa, dan dikit with comment from Elma 552 official. Last 7 minutes 6 minutes. The Commander Bawang, dating dikit from Ate Dini ako. Dan Pulpa, hashtag Elma 552, salamat. Commander Bawang, dana po sa'yo sa LS mo. Ano lang baba mo? Kaibigan, Commander Bawang, upload video ya, upload video, wag yung live stream kasi hindi pa panoorin ng buo yan. Yung upload video mo lang, upload video. MC Cat, Dan Ayuda from Juliet Mukbang. Commander Bawang, dana po sa'yo sa LS mo. Sir Sinis Vlog PH, mega love shoutout po. Yun na, tapos na ako. Sara image ng Sara. No skip ads yan. Napanood ko na to kamay eh. Oh, naglobat na pati. Naglobat na rin oh. Lobat na. Last 5 minutes. Oh, Rosa, done na din ako from MC Cat 22. Oh, Ate May Arlisa, basta magbakas ka lang, bakas ka lang. Bakas lang. Sabihin mo, from Tunyi Magsama. Pero kahit wag nang Tunyi Magsama, basta maganda yung comment, babalikan kayo ng mga yan. Sa LS ako, bumakas 5 minutes views ko, sana dikit na yun. O, dikit na yun, 5 minutes. Salamat po sa lahat ng nanood from Kamay TV. Dikit, Commander Bawang, LS, walang video. Ambisyosa, dahil na din ako sa'yo from MC Cat 22 Vlog. Oh, host, 2 bakas kada isang video. Yun, tama yan, Ate Meralisa. Hindi ko pa nga naipin si Ate Meralisa. Ayan mo Ate Meralisa, kahit hindi nga taipin. Basta ipiplex ko lagi yung bahay mo. MC Cat 22 Vlog. Pabakas lang po, legit. The Commander, bahay mo. Bahay mo daw, The Commander Bawang. Ayun, sa taas lang Ate Meralisa. O, may 4 na balik yan, si Commander Bawang. Mega love shoutout, Ma'am Lisa, Miralisa. Ang gulo mo talaga, Kamay. MCK 22 Vlog, done with comment from Elma 552 official. Last 4 minutes. Okay lang kapatid, alam ko naman kahit di ako nakapin ako sa isip mo. Sa isip ni Gracie. Nakapin. Nakapin ba nakapin? Kaya natin yan, Ate Meralisa, no problem. Si kapatid Meralisa na ba si MC Cat host? Oh, siya na yan. Siya na yan channel na palaguin uli namin. Natin lahat. Palaguin uli natin lahat. Kaya pakidikit nung ninja mo dyan, ambe. Ambisyosa, yes sis. Naging pusa na ako. Pinoy Grafter, may galab shoutout my friend Pinoy Grafter. Harang. Ito, naalala ko si Pinoy Grafter. Mami Ralisa, nalablab na kita kagabi kay Ka Juni. Kamay, may galab shoutout from Cat MC Cat Vlog. Oh, sure host, si from Ambisyosa. Ito, naalala ko si Pinoy Grafter. Galit na galit dito si ano eh. Sino ba yung isang ano? May isang vlogger dito na tagal daw magbalik ni Pinoy Grafter, 1 taon daw. Ewan ko kung nabalikan na nga ba ni Pinoy Grafter, hindi lang nababasa yung comment section, yung bakas niya.
Kamay, ganda guitar po from Juliet Mukbang. Bisita ako bahay mo later. Hashtag MC Cat from Ambisyosa. Harang ulit from Teta Vlog. Juliet Mukbang, nagbigi-bigi with love and care emoticon. That Commander Bawang, ako na lang mauna. Teta Vlog and Ambisyosa, nagbigi-bigi with love and care emoticon. O, last 2 minutes. Sino kaya host? Sino ba yun? Yung galit na galit siya, di ba? Ano yung pangalan ng channel na yun? Lagi rin nangihingi ng ayuda. Itagal daw magbalik ni Pinoy Grafter. Sabi ko, sa isip-isip ko, nagbabalik naman, nagbabakas naman. Wala namang problema kung sukli lang ang gusto. Kung nga nakalimutan ko na yung kaibigan Pinoy Grafter Pero yung gamit niya ninja, tapos gusto niya ibalik main. Maalala mo yun eh. Maalala mo yung sino yun, malaki na yung bahay niya eh. Tapos, ang binababa niya is, ninja. Tapos gusto niya balikan ng main. Wala namang problema yun, kahit, kahit ako, kahit pag di mo ko balikan ngayon, di walang problema. Dalawa na dikit ko, from Dini ako, pa MC Cat, Sarah Helwa. Hinanit sa house, sa hotel kasi malayo yung internet connection. Mahina talaga dyan. Para malakas, pupunta ka sa lobby. Doon ka sa lobby mag-internet. Yan, malakas doon. Si Dini, baka di dumikit. Di pa kita dinidikitan. Sayang, maiksi mga video mo. Baka malagas lang. Gawa ka mahaba video po. Bakas lang po para masuklian ko ng maayos. Yun, paano mag-i-end na ako? Mag-i-end na ako, mga kaibigan. Yung naiwan dyan na 15 viewers. Mag-i-end na ako para sa iba naman tayo, sa iba naman tayong live stream. Medyo matagal-tagal na yung oras ko. Salamat sa 89 thumbs up pa. Salamat sa inyong lahat sa thumbs up nyo, mga kaibigan. Sa pagpunta nyo, sa pag-stay nyo. Hindi ko na isa-isay na. Yan, Ate Elma 552. Basahin ko na nga lahat para Sarah Helwa, Misugot, Pinoy Grafter, Ate Dini ako. The Commander Bawang, maraming salamat. Ambisyosa, maraming salamat. Ate Teta Vlogs. Ate Julieta, salamat. Thank you very much. Ate Miralisa Channel. Yun, salamat sa inyo. Salamat. Sino pa nga ba? MC Cat. Ate Miralisa, Elma 552, Kamike TV, The Commander Bawang, Miss Hugot, Ambisyosa, yung Kamike TV, Ate God Grace, in Money Christ follower, Ate Juliet Mukbang, sino pa nga ba? Sino pa yung mga nandito kanina? Pinoy Grafter, CNS Vlog PH, Handyman, Tubig Danom Channel, salamat. Ate Dini ako. Sino pa ka ba? Gulimar, si The Commander Bawang yan. Jan Sirdan, salamat sa pag-stay kay kaibigan Tunying. Ate Regina Villarmino TV channel, at syempre sa aking kaibigan na mabait na taga Palawan, si Bell's Adventure channel. Salamat kaibigan Bell's Adventure. Thank you all, and thank you kapatid Tunying. Maya ka Mike, dala ko sa bahay mo. Tara, rest host, pray lang ako. Bells, dana ako sa'yo from MC Cat. Sis Lisa, di kita na kita. Salamat Tita Vlogs. Ay, Tita Ma'am.
Teta, mamaya na lang ako ha. Baka lalo lumala ubo mo. Salamat tos, mamaya po, 6 PM, may alis pa ako. No problem. Lagi naman akong present sa live mo. Kaibigan, The Commander Bawang Vlogspot. The Commander Bawang, dan po ako sa iyo. Bukas mo na suklian. Bukas mo na suklian. Oh, sis Lisa, welcome again sa YT from Tita Vlog. Okay po, from The Commander Bawang Vlogspot. Yun, ulitin ko po, maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Bell's Adventure. Salamat. Matagal-tagal kang di last ano mo yung last upload mo yung aso, yung dalawang aso. Tapos sa live mo nung nakaraan, hindi ako nakapunta. Sorry, may medyo gumaganda-ganda pa lang ubo ko. Sarah Hilwa, dikit dan sa iyong bahay. Ay, Silsuluto pala, kaibigan Silsuluto, salamat din sa pag-stay. Kaibigan Silsuluto, thank you very much. Thank you, host. Bell's Adventure, thank you. Commander Bawang, salamat and God bless us all everyone. Bye-bye, papaalam na ako. Bells OTW from Sarah. Bye kapatid, bye to all from MC Cat22 Vlog. Silsuluto, salamat kapatid. Ate Dini ako ha, salamat ulit Ate Dini ako. Bells Adventure Channel, baka di pa tayo dikit. O magdikitan muna kayo, magdikitan. Bayos, Manay God Grace Channel, salamat abi. Kamay, thank you very much. Yung sa dagat natin ha, pag ayos na yung banghang dipakpak mo ha. Sige bye sa lahat, pagaling ka idol tunying. Oh magaling na to, konti na lang. Salamat sa mga pagpipray nyo, salamat sa mga paalala nyo, sa inyong lahat, salamat mga tunay kong kaibigan. Silsuluto, dikit na po sa iyong bahay. Bukas ko kayo balikan, okay. Okay, from Pamay. Bell's Adventure, maglalib ka ba? Salamat po kayo, Tunying, Git Wilson. Oh, salamat, welcome back din, dito sa Pinas. Sarah Image, sige host. Pagaling ka, ako din may trangkaso. Patay, nahawaan niya ata kita, Bell's Adventure. Pagaling ka din. Medyo gumanda-ganda na rin yung ating pakaramdam. Ano lang, suob lang, nagsuob ako nun eh. Suob, tapos dampi-dampi ng maligamgam na tubig sa batok. Tapos sa noo, sa tubig na maligamgam. Tapos sa mga kilikili, mga singit-singit, yung kilikili, gano'n. Tapos sa singit-singit. Basta yun lang, punas-punas lang ng Pagaling ka din, may trangkaso. Ako din may trangkaso. O sige, babay na. Salamat sa ating lahat. Akin, wala na inom, kulang Vita Plus. Oo nga pala, sino gustong bumili ng Vita Plus? Nagbibinta nga pala ng Vita Plus si ate, Ate Juliet Mukbang. Mura lang po yung Vita Plus niya. 4 lang po, ay 5 piso lang po isang sachet. 5 piso lang isang sachet. Bye house. Bye, God bless from Sarah Helwa. Bye na. Papaalam na ako. I-out ko na talaga to. Salamat sa inyong lahat. Nasaan na tuloy yung nito? Hindi ko na tuloy. Yun may live na si Sarah, Sarah Bessie. Saan na tuloy yung end na nito? Hindi na ako marunong mag-end. Senko GRS GNTLBC. Bye kapatid. Sige kapatid. Salamat. Paano nga ba mag-end dito? Hindi ko na alam mag-end kung paano na. Bye na sa lahat. Ayun, yung X. Bye. God bless us all. Bye. Papaalam talaga ako.